Minsan po pong palakpakan po natin ang pinakamamalapit sa Bridget. Ngunit mo lang ang pinakataas ng pupuri, pag-alati pagdadakila, sa ating pinakamamalapit sa Bridget. Ang double honor, dubigalang po sa gagalang Pastor Willie Estrada sa mga hindi malilimutan ng mga alaala, mga pagtuturo ng ating ginagalang ng Pastor Lina Salmirian Bridget, na whole family.
of Almeida children, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved workers, sa ating mga beloved kapatiran datihan mga baguhan, sa ating mga beloved elders, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig na tinig ito sa ating mga kapitbahay, at maging sa lahat maminamahal ng nanonood o na tiling nakantabay po sa ating live webcast. Praise God. Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayang dagat. Praise God. Magandang oras po niyan sa inyo, maminamahal, at magandang umaga na po sa mga oras itong maminamahal. Tayo muli maminamahal na magsasagawa ng pananambahang banal gawain ng ating pinakamamalapis ang General Service. Praise God, ito'y Sunday Service maminamahal. Na sabi nga natin pinakamamalapis, ito'y Sabat para sa ating pinakamamalapis Jesus. Lahat ng mga bagay nating mga gawain maminamahal ay talagang sabi nga, praise God, ay isang tabi muna natin maminamahal. Kundi maminamahal sa mga oras to, tayo magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamalapis Jesus. Praise God. Tayo rin po maminamahal ay nagagalak sa mga oras to maminamahal. Dahil ito'y araw maminamahal ito maminamahal yung kaarawan ng ating pag-aalala maminamahal sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina Silmeda. Praise God. Palakpakan po natin ating pinakamamalapis na praise God sa kanilang mga iniwang mga turo at aral maminamahal. Ipinapaabot po natin ang marubdob maminamahal at taos puso maminamahal ng ating pagbati maminamahal. Na narin maminamahal talagang pinupuri natin ating pinakamamalapis Jesus. Kung hindi po sila ginamit maminamahal sa banal gawain ito maminamahal, ay maaari wala tayo lahat ng praise God dito. Praise God, na narin maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamalapis Jesus na nariyan sila yung ginamit maminamahal upang maturuan tayo maminamahal na sabi nga lahat ng maminamahal na pinag-uutos ng ating pinakamamalapis Jesus. Praise God, na talaga nandun maminamahal sa mga bagay na yan maminamahal, ay nakilala natin ng lubusan ang ating pinakamamalapis na praise God. Sila yung ginamit maminamahal. Talagang ang purihin ang ating pinakamamalapis Jesus na nandyan maminamahal sa kanilang walang sawang pagtuturo, pag-aaruga maminamahal. Tayo naturuan, lalo na ng mga beloved kapatiran dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Praise God, na talagang pinapaabot natin ang marubdob at taos puso nating ang pagbati ng happy birthday. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapis na praise God. At narin maminamahal sa ating mga beloved viewers, maminamahal sa ating live webcast sa Facebook, maging sa YouTube, maminamahal. Narin masasaksiyan niyo muli na tayo magpupuri, maminamahal ng mamasayang awitin, malumani na awitin, praise God. At narin maminamahal sa pag-aawitan natin, maminamahal. Umpisa na nating iniimbitahan ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapis, praise God. Asa patuloy natin balgawain, masasaksin yun din yung maminamahal mga iba't ibang mga buhay na patotoo. Kung paano kumilos ang ating pinakamamalapis sa ating buhay, maminamahal, na nagbago ang ating buhay, praise God, pinagaling sa lahat ng mga malulubhang mga karamdaman, dilutas ang ating mga mabibigat na mga problema, praise God, na sa mga oras na ito, tayo pinagpapahalanan ng ating pinakamamalapis, praise God, nandun maminamahal sa bagay na yan, ipapatuto po natin, praise God, at narin din po ang ating mga beloved iba't ibang mga different choir maminamahal ating mga mag-aawitan, praise God. Ang una ay ating beloved adults choir. Sunod ang beloved children's choir, praise God. Ating beloved youth and singles choir, praise God. At ang huli, ang beloved finest choir, praise God. Sa kanilang mga ialay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalapis Jesus, nandun maminamahal na magpapadama ang matamis bala presensya ng ating pinakamamalapis, praise God. At ang masaksiyan nyo rin po maminamahal, papaliwanag po sa bibigay kasampung bahagi at handog, maminamahal, na talagang ito'y susi ng pagpala, maminamahal nandoon na ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapis praise God upang maminamahal, na sumaati ng ating kapangyarihan ng ating pinakamamalapis Jesus, na dito'y pinagpapala tayo ng higit pa sa ating mga inaasahan mga pagpapala, praise God. At ang huli, maminamahal, yung pangangaral salita ng ating pinakamamalapis praise God. Sabi ko nga maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain mga nakabusog, maminamahal, at lumalakas yung ating pangangatawan, maminamahal, praise God. Kinakailangan din po maminamahal ang ating mga spiritual, maminamahal, ay kumain din po, maminamahal ng salita ng ating pinakamamalapis, praise God, upang sa lahat ng mga gawa ng kaaway, mga pain, mga minamahal, mga gawa ng kaaway, praise God, ito mapaglabanan po natin, maminamahal, dahil meron tayong kapangyarihan na nandiyan maminamahal sa pakikinig maminamahal, at ating sinusunod ng kalooban ng ating malapis, praise God. Nandoon maminamahal na tayo pinapalakas ng ating pinakamamalapis, praise God. At maminamahal
Nasabi pa nga, maminumhal na ating pinakamamalapay sa kanyang banal salita, maminumhal na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na kinumamalas na malapit ang araw ng kanyang pagbabalik. First God, nakikita naman po natin maminumhal sa ating mga kapanahunan, sa mga oras na maminumhal, talagang hindi mo na maintindihan, maminumhal yung panahon, maminumhal, minsan biglang na lang uulan, minsan biglang nariyan mamilma araw. Praise God, ay nariyan maminumhal sa iba't ibang lugar, maminumhal na talagang nagkakaroon ng mga gera, maminumhal. Iba't ibang mga dilubyo na nangyayari na sa ating mga kapaligiran. Praise God. Kaya maminumhal tayo, maminumhal sa mga oras to, maminumhal tayo, maminumhal, sabi nga, laging magpakainit, lalo na pag may banal gawain. Praise God, huwag po natin pababayaan, maminumhal na tayo, maminumhal ay sabi nga, praise God, matalo ng kaaway, maminumhal. Kaya purihin ang ating pinakamamalapay si praise God sa mga oras na maminumhal. Kung paano tayo iningat ng pinarating ng malhati, malapay si praise God, tayo na po yung magkaisa na may mag-umpisa upang maminumhal sa ating pagpuri, praise God, ay pag-ingatan ng ating malapay sa lalo ng mga kapatiran na nariyan na hindi pa po nakarating sa simbang gawain na sila naglalakbay patong simbang gawain, praise God, sila pag-ingatan ng ating pinakamamalapay si praise God. Kaya sa oras na manalangin po na tayo maminumhal upang samahan at patubayan tayo ng ating pinakamamalapay si praise God. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang papapala po ng Ama Diyos, magparasala sa Panginoon Jesus natin kami sa mga oras to. Na nahirin, hallelujah, napupuri, nagpapasalamat sa pag-iingat mo po sa amin, pinarating mo kami malhati, narito kami sa inyong harapan, nagkatipon-tipon, hallelujah, nahirin, nagpapakumbaba kami, nagabagaw sa walang pagkakamali, sa mo kami nangasubuan ng bawat sa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamalapay sa praise God, nahirin, hallelujah, sa mo kami, nahirin, ang dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo, minsan pa dinadalahin ko po, sa unat pangkalatang panalangin po na ginagawa ng Pastor Willie sa Medang Praise God, halilang isang pong bayog doon balgawain sa iyong pag-MC opening prayer, halang pagawin ng Matthew Paul Solemn Song, halang sama mo kami, ibuso yung matamis sa mga presensya, kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, pinakamalapay sa Lilia, narin din po malapay sa mga welabot kapatiran, kanilang mga ipapahayag ng mga buhay na patutuo. Ikaw po magbigay ng kanilang mga ipapahayag ng mga buhay na patutuo po sa lahat maminumhal ng makapanginig, lalo na sa mga baguhan, persikasili na kumpuwerte, maminumhal, at tumungo sa iyong banal gawain, maminumhal, at magsama-sama po kayo magburi sa iyong banal na harapan, pinakamalapay sa praise God, at sa mga ialay ng mga awiting, mga beloved choir, Presbyterian Adult Choir, Children's Choir, Youth Choir, Singles Choir, lalo higit ang beloved Finest Choir. Narin, halasama mo kami sa iyong pagpupuri, ang kanilang mayalay mo, pagpuring awiting, i-anoint mo ito, malapay sa halya. Narin, halalabang malapay sa madama po namin matabis balang presensya, pinakamalapay sa halya. Langsan mo rin po, halalay ang papaliwanag po sa bibigay, kasampung bahagi at handog, malapay sa kapong mabigay ng kanilang mga versikulo, malapay sa halya, pang sila sa lahat ng mga makinigay makumberte, lalo sa mga nag-aalilangan pa. Bigyan mo silang puso na may katapatan, malapay sa pangsunod po nila, kasampung bahagi at handog, malapay sa halya. At ang huli, malapay Sus, ang pangangaral ng balasalita, kung magbigay ng misahi ng aming pag-aaralan, halila sa hapon na yan, malapay sa halila, upang sa ikatatag ng aming pananampalataya, malapay Sus sa iyo, praise God. At kung paano mo kami iningatan, pinating hati sa balangkawain, ganun din po, sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayang dagat, praise God. Nangyari, pakaingatan po lahat ng mga dadalo, hallelujah, tungo sa iyong balangkawain, hallelujah, bigyan mo sila ng masasakyan, yung mga walang pamasahe, bigyan mo ng mga pamasahe, malapay so pang sila yung makadalaw, sa bilgawain, pinakamalapay si praise God, na rin halila, pagpalay mo kami sa buong maghapong ito, malapay sa halila. At amin pong sinasaway lahat ang uri ng mga nakaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin mo, gilal ko sa banyo ka out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa mga oras na minamahal, kayo po may minamahal mawit ng isang malumani daw itin, pagdating mag-awit ng masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalagi ang mga buhay namin, ang
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang munting bulaklakan ay hindi na alala, hangin man sila'y ipa, kahit na umulan pa, maginaw man o mapasama, araw ay sisikat din, at mundo'y ngingitian ng ganda niyang agim sa buhay mo. Kapag may kahirapan, suliranin, sakit may dumala, tanggapin, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo, pag umaga pa ang ulan, at bagyo'y dumarating, bulaklak ay pagmasdan, hampasin man ng hangin, di sila nababagabang, lihim ay aking alam, pag-ulay di pumatay,
paglago'y mapapalam sa buhay mo kapag may kahirapan. Suliranin, sakit may dumalaw. Tanggapin, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo sa buhay mo kapag may kahirapan. Suliranin, sakit may dumalaw. Tanggapin, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo. Tanggapin, harapin mo. Diyos ang tutulong sa'yo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumibig, puso ko'y masaya sama. Diyos sumibig, magkay ng pangasda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri namin, huwag ko'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ay masaya sama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, bukay ng pangisda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narino, ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, bukay ng pangisda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narino, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, bukay ng pangisda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat
sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umibig. Okay na bang masdan ang kanyang tandahid? Ang Diyos ang pinupuri natin, ko'y masaya pagsama ko kayo. Ang isa't Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang nawit. Ang Diyos ang pinupuri natin, ko'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Okay na pangmasdan ng kanyang tanawi. Ang isang pinupuri natin, ko'y masaya pagsama ko kayo. Hangin sa Diyos ay umibig. Isipin mong ito'y kamanghang, hindi ako nahiya. Sa laho kay Kristo pinahugasan, sa Diyos harapan na malahan. O ipinanganak na akong muli, si Jesus sa akin tumugon. Ipinanganak na akong muli, iyo'y itanggarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit ang Diyos, nagugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhay ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ako muli, Jesus sa akin tumugon. Ipinanganak na ako muli, iyo'y itatanggarin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamanghang, hindi ako nahiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos harapan ka malahan.
na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahagasan. Sa Diyos harapan na balahan sunod halin. Huwag pinagatan mga at humuli. Jesus sa aking tumon. Ipinangalan mga ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay ng kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinali sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na manatagpuan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinali sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin, upang makasama ang Diyos ilan pa man.
ligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, ganyan hinilaan natin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y niligtas, tayo'y tinubos tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak ng Jesus. Lord, hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Lord, hallelujah. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan ko man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak ng Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan ko man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan naman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay, iyong isama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nag-ibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang iyong linawin, kaya't ang awit mong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay.
hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Hilingan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong hinahing. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Hilingan mo ako ng awit, awit ng lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Hilingan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, o napakaligaya at kahangahan sa aking pag-isip. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't ang laging masaya islahan? Kaya na ang buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Amang sa langit. Hinibon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Lord, hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos natin Ama sa langit. Hinibon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Is Lord, hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iinggitan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawit sa Diyos natin Ama sa langit. Hinibon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh sir, be all God and know my heart. Try me and all my thoughts and see if there be some way and reason He who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me
me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itanaan sa iyong mandag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itanaan sa iyong mandag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itanaan sa iyong mandag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Lord, hallelujah, sa Espiritu ng Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu ng Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu na. May kaligtasan, purihin ang Diyos ay sambahin. at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda ng aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Yes, Lord! Hallelujah! Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan. Sa bigay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y
punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil sa Kristo ikapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa bigay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil sa Kristo kapiling. Huwag kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko ay kisila isalhalipin ka. At ako'y maghahanda na at aawit papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ng tuwa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama sa halip. Tulad ng isang umaga may liwanag ang buhay ko ngayon. Galing sa kariliyon ng puno ng hirap at pagdusa, sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa bigay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil sa Kristo kapiling. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa bigay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay siyang halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay siyang purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay kay siyang tunay. Sadyang kailangan mo sa amin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ang pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nag-arating. Lord, hallelujah. Oh,
Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa pagsubok oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo, oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo, oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sarap hawiring mga lahi, puso mo huminda sa tuwa, sa kaligaya. Ang karamang-dama mo sa iyong inaawit, nagpumanyi patingin sa langit sa tuwa, kaligaya. Mga wiling makalangit, ibang likayang sa'yo'y di, may likayang bumasan. Namang wiling makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit kay masilan at masiya, pagmula si Jesus, ay makilala, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang-hanggang. Gawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, huwag sinain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong isang bagay di magkagawa ng mag-isa. Tayo
tayo'y magsama-sama. Iuksin natin ang Problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay. di ba ang Diyos ay buhay. nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay. nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay. di ba ang Diyos ay buhay. Di ba say nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May gagalakan sa aking puso, may gagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Kristo, may gagalakan sa aking puso, may gagalakan sa aking puso, may gagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Kristo, may gagalakan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I How would you believe in my heart? When Jesus set me free, I have what you believe. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. When Jesus set me free, I have what you believe. I have what you believe in my heart. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the glory from the glory. glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the God of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Yes, Lord, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, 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 hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, Lord.
and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. For this mountain shall be removed. For this mountain shall be removed. That this mountain shall be removed, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit send the Lord. That this mountain shall be removed. That this mountain shall be removed. This mountain shall be removed, and by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad, oh, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Heaven and heaven shout to victory. I'm on my way to heaven. On my way to heaven, shout victory, sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Believing for Jesus, that was life of God. Serving, following Him, hallelujah. Living up life, but so life of God. I don't see His Jesus giving, hallelujah. And nothing to satisfy with Jesus sweet. He makes my happy heart sing. Walking, saving, we have been born. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life of God. Serving, Following Him, hallelujah. living our life was so life of God. I know it's the Jesus gave me, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, have been born. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life of God. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life of God. I know see Jesus gave me, hallelujah. Nothing can satisfy with Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happy born. Living for Jesus, my King. Ride a free way for the victory. Ride a free way today. And it will keep us still rejoicing as we travel on life way. Let it down about the people in. The song ring out, let the joy begin. Pour it on you down. You show the way. Ride a free way today. Ride a free way for the victory. Ride a free way today. And it will keep us still rejoicing
Has the trouble on life way. Let the time move on. Let The faith move in, let the song ring out. The joy begin, for it all is out. It's joy doing right of faith way today. Right of faith way for the victory. Right of faith today. And the kingdom still rejoicing. Has the trouble on life way. Let the time move on. The faith move in, let the song ring out. The joy begin, for it all is out. You're doing part of faith way today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, Glory, hallelujah. glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, Jesus is mine. Mine when I'm ready, mine when I'm cherry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, and He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. That's all that brings me His mighty gospel. Saving me, keeping me from my woody shame. This wonderful is my Redeemer, praise Him all. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. But this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must be on, praise His holy name. Jesus must be on, Jesus must be on, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. There's the Holy Ghost, the Father's giving me life. Giving me a life, giving me life. Let's the Holy Ghost, the Father, giving me life. Jesus, giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise up, it's all over me. Oh, pumping and sad, pumping and sad, pumping. It's all over me. Pumping and sad, Jesus, pumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's pumping, pumping, pumping my soul. You see, shouting, oh Jesus, save me home. But people understand Him. Jesus, save my soul. It's pumping, pumping, pumping. It's pumping, pumping, pumping my soul. You see,
Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. It's only one being. That's one being, my soul. Keep singing, shout. Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. It's only one being. He's the King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus. Oh, He's the King. He's the King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His soul. Today, palakpakan po natin ang malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. At tapos mayroon ang pagpupuring ang masayang awit sa ating pinakamula. Praise God. At abay tuloy din sa librang gawain maminamahal. At abay dadako na sa ating mga lumanin na awitin. Ito ay binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, mga kapatid ni beloved brother Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Ating pong beloved elder, beloved brother, Janjan Aquino. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po muli mga minamahal ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod sa kalayaan o malapinoon na kami po'y patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Pinoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan o malapinoon sa aming mga kahinaan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, na bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapinoon. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapalang iyong abang lingkod, malapinoon. Mabag ka sa bawat sa amin, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patag ng ulan, di malilimunan. Sa mga halaman na lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa
hangang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tigas, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawali pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, O Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kabilin ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman, ayoko nang mawalay pa,
O Jesus ay iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ang utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayaw ko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ngayon at sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka.
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sarin sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masukat, isakop na marigin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang aking abada. Ang pigilin na kumagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, ilawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kagahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin
handog mong biyaya, dunay nakangangakaon Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon, di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kagahangagaon Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon, kung paanong di ko masuka ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya, tunay na kahangangagaon Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin
Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y naging isa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y naging isa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Ako'y nagtitiwala kay Jesus,
kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y lagi nakatalo. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako matatakot, pagkat siya'y lagi nakatalo. Ako'y magtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Nabutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang bibig, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosa Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, dilado na yaring buhay, iniingatan sa gabing araw. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, sa gitna ng pakikipagbaka. Nabutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya papabayaan, o kaya hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat
nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan. Para kang tupang bigaw, hindi alam ang patutunguhan. At sa'yo magbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya mababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hallelujah, hallelujah. Hindi kanya pababayaan, o
kaya'y kanyang iwan. Sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan. Kung kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ikaw ang dahilan kung bakit laging kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, sa hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit laging kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi
iniwan. Mahalin ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya bababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Salamat po, Panginoon ko, ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko?
Ang araw ay napakalapit na, aming iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin man natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong tungtungan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. At taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! At taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ba, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Ang loob niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, ang loob niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagaan, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kung aking mamasan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Sadyang
kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, we stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down the Holy Ghost. We are happy people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down the Holy Ghost. People, yes we are. Keep me on in my life, keep me burning. Keep me on in my life, I pray. Keep me on in my life, keep me burning. Keep me burning from another day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, di bang, Diyos ay buhay, di bang, Diyos ay buhay, di bang, Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo yumawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo yumawi ng hallelujah.
Jesus ay buhay. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, amen, hallelujah. Purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kanyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, amen, hallelujah. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Wina. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. There's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa buhay ng Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsasamba, pagdatakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Weldis Estrada Almeida. At ganun din sa di malimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na talagang tunay na ating lubos at napapakinabangan ng kanilang mga turot aral na mahal. Hallelujah. At ako rin po ay bati sa kanilang beloved children. Hallelujah. Sa buong angka ng ating beloved evangelist Pastor Weldis Estrada Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Sa kanila pong mahal na kay Ate Vines Nier, hallelujah. Sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved instrumentalists, mga awit, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang tanghali po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tayo muli binigyan ng muling pagkakataon upang tayo muling magkatipon-tipon upang sa ating siyang papurihan, pasalamatan, hallelujah, sa mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos, hallelujah.
Tunay tayo minamahal at talagang binigyan mo malayang pagkakataon. Hallelujah. Dahil sa totoo lang minamahal, ang ating paligid ay napakagulo na minamahal. Hallelujah. Nandiyan minamahal, sari-saring mga kaguluhan minamahal. At nandun minamahal, grabe pang mga sakuna minamahal. Ngunit tayo dito minamahal ay friending-friend, malayang-malaya, mga pagpuri, magpasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang kung hindi dahil sa kabutihan ng Diyos, nasaan kaya tayo ng mga oras na ito minamahal? Hallelujah. Ganyan, grabing mga ating mga problema, mga karamdaman dati-dati minamahal. Ngunit andyan nung tayo makilala ng ating dakilang Diyos at dinako sa kanyang banal na gawain, tunay na nagkaroon ng katugunan ng ating mga panalangin, ang ating mga nagnaibsan, ang ating mga kabigatan sa ating mga buhay. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga po minamahal ito para po sa ating mga minamahal na baguhan. Ito po yung mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano simula nung sila makakilala sa buhay na Diyos. Hallelujah. Na kung saan minamahal dating napakagulo ng buhay, punong-puno ng mga karamdaman, punong-puno ng problema. Hallelujah. Talagang nandun minamahal, talagang buot nung makakilala. Sila'y pinalaya at nandun pinagaling lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, huwag po kayong magtaka. Hallelujah. At by the way, minamahal, sa ating mayroon man po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ito po ng Jesus Miracle Crusade. Ito po yung pinangungunahan ng ating beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa. Hallelujah. Nandun minamahal at talagang kayo po lubos na pinagpala ng dakilang Diyos maging sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. Kayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sa inyong kinalalagyan ngayon naman mahal, yan po hindi disgrasya, bagkos yan ay grasya upang inyong makita ang grabing grasya ng Diyos. Hallelujah. Na duminamahal talaga ito yung mga personal na karanasan sa pagpapatotoo minamahal. Hallelujah. At namin naman po kayo pinaunahan minamahal ang mga bagay na tumatay sa kanilang pagtayo minamahal ng kanilang pagpapasalamat sa Diyos. Yan po ay hindi po sila binabayaran. Yan po ay hindi scripted minamahal. Yan ay pawang gawa ng Diyos buhat nung sila makakilala sa pinakamamahal na Panginoon. Nando minamahal na talagang pinagpalang lubos ng dakilang Diyos. Hallelujah. Nando minamahal talagang dati-dating napakagulo ng buhay. Ngunit nando minamahal maging punong-puno ng karamdaman, mga tinaningan ng buhay. Manado mga ketong, mga bulag, mga pilay, hallelujah, na nilinis ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na niya mahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, ang mga tandaan po'y tanda na inyong nasumpungan ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po'y sinabi sa Marcos 16 hanggang 16-18, manamahal, na sinasabi nga po manamahal na tayo nga rin po ay magkakaroon manamahal na andun ang ating mga karamdaman yan ay pagagalingin at yung mga ating mga ahas man, tuklaw ng ahas, maging mga lason manamahal. Nandiyan ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit yan po ay mga tanda na tayo tagalangit manamahal. Yan ay sinabi kaya sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na mga viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po kayong kinabibilangan na anumang relihiyon. Sa totoo lang, di natin kailangan ng relihiyon. Ang kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po minamahal, kung nandyan kayo may ibang relihiyon na inyong kinasapian minamahal, lumabas na kayo diyan. Wala dyan ang katotohanan sapagkat sa buong katotohanan, magaganap ang mga grabing pagbabagaling, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Kaya na yung minamahal ang ating mga kapatid, nandun ng mga tinaningan na, nandun naman mahal na talagang grabe na mahal, mamamatay na. Ngunit binigyan ng Diyos ng pag-asa, binuhay at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga po maging sa ating mga minamahal na magpapatotoo minamahal, talagang tunay po wag natin ikahiya minamahal ang pagbabahagi ng patotoo. Hallelujah. Sa totoo lang minamahal, iyan ay pagkakataon natin upang pasalamatan ng dakilang Diyos. Wala tayong maigaganti sa pinakamamahal na Panginoon kundi ating taos-pusong pagpapasalamat. Kaya ating samantalayin ng pagkakataon minamahal na pinagkaloob po sa atin upang pasalamatan at purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo, atin na pong pinaghahanda, minamahal, mangyari na lamang kapag kayo marinigan yung mga pangalan, minamahal, kayo po'y maganda, dumalangin, magsumamo sa ating dakilang Diyos upang hindi mahadlangan, minamahal, yung ating mga ipapatotoo, minamahal.
Marahil yung ating mga ipapatuto, mayroong mga kapatid na nangangailangan, mayroong mga bisita na nangangailangan, nakahalin tulad ng ating mga patutuo. Kaya huwag kayong mahiyang ihayag ang kabutihan ng Diyos dahil sigurado, kaya kayo pinatayo para magpasalamat dahil may pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating mga kapatid na mapapalad. Ang una po, ang ating beloved Brother Domingo Jr. Serafica. Amen, praise the Lord. At ang pangalawa po, ang ating beloved Sister Lina Perez. Amen, praise the Lord. Ang pangatlo po, ang ating beloved Brother Norman Entrada. Ang pangapat po, ang ating beloved Sister Jelly Ferrer. Ang panglima po, ang ating beloved Brother June Sabangan. At ang pang-anim po, ang ating beloved Sister Christine Qualquera. Sila po minamahal ang anin mapapahal at magpasalamat at mangyari lamang po minamahal. Tayo po yung maganda na minamahal. Lumapit na po sa malapit dito minamahal sa inyong pagpapatutuhan upang talagang di maantala yung ating oras minamahal. Hallelujah. At inyong magamit na rin para malulhati ang buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Domingo Serafica Jr. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Lina Perez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pupupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, maminamahal sa ating ginagalang mga pastor. Will Estrada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal na iniwan po natin, beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah sa kanilang beloved children, hallelujah grandchildren, ang kanilang mga manugang, mga minamahal, hallelujah sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, bagon manudatihan, sa kapag mga wait, manunugtog, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang umaga po, mga minamahal, hallelujah, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ko po'y nagpupuri pa pasalamat, mga minamahal, hindi man po karapat dapat, mga minamahal, upang pasalamatan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at bago po, mga minamahal, hallelujah, ako magpatuto, mga minamahal, ko po muna hallelujah, nagpapabot, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, ng happy birthday po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Mama Dear, mga Praise the Lord, hallelujah, beloved wife po, mga minamahal, ang ating beloved pastor, mga minamahal, hallelujah, purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil, hallelujah, aking po maalala, mga minamahal, hallelujah, nang wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, napakagulo po, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, sari-saring mga barkada, mga minamahal, ang aking nakasama, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako'y nakasama, mga minamahal, sa isang samahan, mga minamahal, sa isang fraternity, mga minamahal, na dito, mga minamahal, hirap ka, mga minamahal, kung ikaw ay kakalas na, mga minamahal. Nung ako, mga minamahal, ay napasama sa samahan yan, mga minamahal, grabe ang aking dinanas, mga minamahal. Hallelujah, nakatanggap ako ng mga minamahal, hallelujah, ng sinasagawa, mga minamahal, hallelujah, ng massacre kung tawagin, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, ako'y nagkaroon ng posisyon, mga minamahal, sa samahang yan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, wala po kaming awa, mga minamahal, sa aming sinasagawa, mga minamahal, na kahit mga minamahal ito ay napapaluhod na sa grabing hirap ng aming ginagawa, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal, hallelujah, tinatapos namin, mga minamahal, hallelujah, ang aming sinasagawa, mga minamahal. Hallelujah, sa aking pagkipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, ito po ay sanhi ng aking pagkakakulong, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, ay nasa akin, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay naninigarilyo nung araw, mga minamahal, umiinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, ang naggumagamit din, mga minamahal, ng marijuana nung araw, mga minamahal, hanggang ako po, mga minamahal, ay nakapag-asawa, mga minamahal, hallelujah, napakagulo, mga minamahal, ng aking tahanan, mga minamahal, hallelujah, walang araw na hindi po kami nag-aaway ng aking beloved wife, mga minamahal. Dumating pa nga sa punto, mga minamahal, na grabe na, mga minamahal, pisikalan na, mga minamahal, hallelujah, ang pag-aaway ng aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah, dumating sa grabe, mga minamahal, hallelujah, isinabit po niya, mga minamahal, ang kanyang liig, mga minamahal. Sa isang kwarto, mga minamahal, habang ako ay nasa labas, mga minamahal, nagtaka ako, mga minamahal, bakit umiiyak ang bata, mga minamahal, hallelujah, yung pala, sinabit na ng liig, mga minamahal, hallelujah, ng aking beloved wife, mga minamahal.
Kabalit, mga minamahal. Hallelujah, ako po'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Maging din po pala, mga minamahal, sa dami ng aking nakaaway, mga minamahal, nandun pa yung pagbabanta sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, nasabi nila, mga minamahal, hallelujah, nung kami ay nasa barangay, mga minamahal. Hallelujah, kahit saan daw akong magtago, mga minamahal, kayang-kaya po akong hanapin, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah. Hindi po paninira, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang pananampalataya, mga minamahal, kahit, hallelujah, mapatay nila ang kanilang kaaway, mga minamahal, hallelujah, yun ay okay lang sa kanila, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang takot ng aking mga magulang, mga minamahal, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, hallelujah, may umaaligid-aligid sa aming tahanan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, nung kami magkakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos sa unang pagluhod. Mananalangin ng propeta ng Diyos sa ating ginagala mula Pastor Will Sada Almeida. Mga minamahal, yung aking mga bisyo, yung aking mga pag-uugali, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakagulo, mga minamahal, na walang kapayapaan, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, inalis lahat ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Na dati-rati, mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay, mga minamahal. Yung aking tahanan, mga minamahal, bagamat ito'y hollow block, walang poste, mga minamahal, hindi na palitadahan, mga minamahal. Lupa pa lang po yung nasa loob, mga minamahal, tinirahan na po namin yan, magkabukod lang kami, mga minamahal, sa aming beloved tatay, mga minamahal, aking mga magulang, mga minamahal, dahil gusto rin namin maranasan, mga minamahal, na nakabukod, mga minamahal. Hallelujah, grabing hirap, mga minamahal, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi ko ako makabili, mga minamahal, yung aking sahod, mga minamahal, kulang na kulang, mga minamahal. Mahirap pagkasyahin, mga minamahal, dahil 4 ang aking anak, mga minamahal. Subalit nung kami, mga minamahal, nagkakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakaliit, mga minamahal, ngayon ginawang 2 grados ng ating Praise the dakilang Lord. Diyos sa buhay, Hallelujah, mga hallelujah. minamahal. Purihin ang mahal na Panginoon sa ministeryong ito, mga Amen. minamahal. Ito ay totoong Diyos na buhay, mga minamahal. Sa tuwing ako'y uuwi galing trabaho, mga minamahal, sa tuwing nakikita ko ang aking tahanan, mga minamahal, itinataas ko ang aking kamay, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, sabi ko lagi, mga minamahal, salamat sa iyo, mahal na Panginoon. Kung hindi pa kita nakilala, mga minamahal, siguro yung aking buhay, wala pa, mahal na Panginoon, sa mga ganitong kalalagayan, mga minamahal. Hallelujah, maging din po, mga minamahal, hallelujah, sa negosyo, mga minamahal, na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay sa amin, mga minamahal. Sabi ko sa ganang akin, mga minamahal, hindi ko kayang patakbuhin, mga minamahal, hindi ko kaya, mga minamahal, yung aming negosyo na hawakan, mga minamahal. Subalit kapag mahal na Panginoon nagbigay ng karunugan, mga minamahal, hallelujah, ito po ay aking nakayanan, mga minamahal. Alam niyo po, bago namin itayo ang aming negosyo, mga minamahal, iniisip na po namin kaagad, mga minamahal, hallelujah, yung unang tubo, yung first fruit, mga minamahal, ipagkakalob namin lahat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa kami nag-open ng pwesto, mga minamahal. Alam niyo po, may mga customer na, mga minamahal, hallelujah, na lumalapit, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, maging din po, mga minamahal, sa karamdaman, mga minamahal. Nung, hallelujah, wala pa ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nagpa-opera po ako ng cyst sa aking daliri, mga minamahal. Balit nung kami naman ay naglilingkod sa ministeryong ito, mga minamahal, nandun uli, mga minamahal, natubuan uli ako ng cyst sa aking kamay, mga minamahal. Ini-schedule ko yung pagpapa-opera, mga minamahal, dahil na maapektuhan ang aking trabaho, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, wala kami kakainin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, hallelujah, nakalimutan ko yung aking cyst na yan, mga minamahal, hallelujah. At dumating din po yung time nung aking maalala, yung aking cyst na mabilis na lumalaki, mga minamahal. Nung aking tinignan, mga minamahal, yan na pala ay tinunaw ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging din po sa pag-iingat, mga minamahal. Ilang beses na po ako muntik madisgrasya, mga minamahal, piece to piece pa, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, Diyos na tagapag-ingat, mga minamahal. Hindi tayo pababayaan sa bawat Right, amen. ating mga lakad, mga Praise the minamahal. Lord.
Hallelujah, maging din po sa karamdaman ng aking beloved wife, mga minamahal, 1 taon, kung hindi ako nagkakamali, at 3 buwan, mga minamahal, o 4 na buwan, mga minamahal, na karamdaman, mga minamahal, grabing hirap, napasukan ng lamig ang kanyang buong katawan, mga minamahal, ultimo humiga, mga minamahal, inaalalayan ko yan, mga minamahal. Kapag siya babangon, mga minamahal, inaalalayan ko yan, mga minamahal, magalaw mo lang ang kanyang katawan, ang kanyang daliri, mga minamahal, napakasakit, umaaray yan, mga minamahal. Ultimo, maligo, mga minamahal, hindi siya makaligo, pinapaliguan, mga minamahal, magbihis, binibihisan yan, mga grabing hirap, mga minamahal. Sinabi pa nga, mga minamahal, hallelujah, ng kanyang beloved nanay, mga minamahal. May pira naman kayo, bakit hindi kayo magpadoktor? Sabing ganun, mga minamahal, subalit tinayuan namin ang pananampalataya, hallelujah, na nagbubuhat, mga minamahal, na kagalingan na naggagaling sa ating dakilang Diyos na buhay. Inabot ito ng may 1 taon, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng aking beloved wife, bababa na ako sa pagkakwire, mga minamahal. Subalit sabi ko sa kanya, mga minamahal, huwag kang bababa, mga minamahal, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, Right, mga amen. minamahal. Praise the Lord. Alam mo, nagdaan yung taon, mga minamahal, hallelujah. Hindi namin namalayan, mga minamahal, hallelujah. Unti-unti na palang pinapagaling, mga minamahal. Praise ang the Lord. ating Hallelujah, asawa, hallelujah. Mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Pinupuri ko, pinasasalamatan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa labons po, mga minamahal, ng aking beloved wife, mga minamahal. Hindi kami naghinawa na sila ay siran namin, mga minamahal. Sabi pa nga, mga minamahal, tuwing kami na ay aalis, uwi na sa amin, mga minamahal. Sabi pa, umalis na ang pastor, sabi pa nga sa amin, mga minamahal, subalit mga minamahal, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, tunay ang nakasulat sa Biblia, kapag may isang mananampalataya, 10 kabayan niya ang maliligtas, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, sa kaparaanan ng mahal na Panginoong Sus, mga minamahal, sila na po ay unti-unting tinawag ng ating Praise dakilang the Diyos Lord. na buhay, Hallelujah, mga hallelujah. minamahal. Hallelujah, maging po, mga minamahal, sa kagalingan sa mga karamdaman ng aking mga mahal na anak, kahit inaapuyan ng lagdat, mga minamahal, hindi, hallelujah, ako bumibili ng gamot, bagkus, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, taon na pagluban ng lahi ng ginagalang mga Pastor Wilsada, almida yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, yan po'y pinapagaling ng ating dakilang Right, Diyos na amen. buhay. Praise Kaya the ang Lord. lahat Hallelujah. ng kapurihan, pagdadakila, at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Domingo Serafica Jr. sa pinagpalang buhay na patotongyan. Hallelujah. Grabing mga pagpapala, grabing mga himala. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na nasumpuan sa ministeryong ito. Tingnan niyo minamahal ang mga patotoo. Akala nila wala nang katugunan sa kanilang mga dalangin. Wala nang direksyon yung kanilang buhay. Ngunit wala nang kanilang makilala ang ating dakilang Diyos. Lubos silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, minamahal, at siya nga po pala minamahal, nais ko po munang batiin ang ating beloved assistant pastor, hallelujah, ng happy birthday sa ating beloved assistant pastor, Lina Zelmeda, hallelujah. Tunay bag malimutan, minamahal, hallelujah. Tunay tayo pinagpalang lubos ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved assistant pastor, ating beloved Mama Dear, hallelujah. Nasa piling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na lubos na grabing pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At tayo tumayo minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Palakpakan mo Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. Manatili po tayo
tayo minamahal at ang makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin, beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangit na awitin, mula po sa bumubuo ng Beloved Adults Choir, San Carlos Outreach, kami po ay taos pusong bumabati ng happy birthday in heaven po sa ating beloved Assistant Pastor, Nina C. Almeda. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Saltario at alpa, iba't ibang musika, purihin natin siya ng sayaw at pandireta, ng simbalo at lauta, tugtugin kay ganda. Awitan natin siya, tugan ng gitara, saltario at alpa, at iba't ibang musika, purihin natin siya ng sayaw at pandireta, ng simbalo at lauta, tugtugin kay ganda. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Awitan natin siya, tugan ng gitara, saltario at alpa, at iba't ibang musika, purihin natin siya ng sayaw at pandereta, ng simbalo at lauta, tugtugin kay ganda. Awitan natin siya, tugtugan ng gitara, saltario at alpa, at iba't ibang musika, purihin natin
bawat pandireta ng simbalo at lautan, tugtugin kay ganda. Simbalo at lautan, tugtugin kay ganda. Ng simbalo at lautan, tugtugin kay ganda. Dati buhay ko ng pag-ati, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, tinuwid ang daan. Nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat hanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Dati ang buhay ko'y puno ng bighati, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid ang daan. Nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat ang iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. Ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, at kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita.
Pagkat kahanga-hanga ka, dapat sa iyong salita, nais ko'y purihin ka, nais ko'y sambahin ka. Pagkat kahanga-hanga ka, dapat sa iyong salita, purihin ka, nais ko'y sambahin ka. Pagkat kahanga-hanga ka, Hallelujah! Hallelujah! dapat sa iyong salita, nais ko'y purihin ka, nais ko'y sambahin ka. Pagkat kahanga-hanga ka, dapat sa iyong salita. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless mo, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na siya ay hindi nagkakait na mahal. Hallelujah. Andun lagi tayo, lagi sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ang ating tunay na kalakasan sa ating paglingkod. Yan ang tunay na pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Yung pong nakikita minamahal, yung mga umiiyak, mga nanginginig minamahal. Hallelujah. Yan ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Ano mang problema, ano man ang mga nandun na nararamdaman, ano mang uri ng mga pinagdadaanan ng minamahal na kapalibuan sa maramdaman ng presensya ng Diyos. Hallelujah. Grabing kapayapaan, grabing kagalakan. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po namin mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At mangyari lamang na mahal kapag ating nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos sa mga nagpapatotoo pa na mahal, wag po nating ipagkait yung ating mga palakpak na mahal. Dahil hindi ang nakatayo sa harapan na mahal o yung nagpapatotoo ang ating pinapalakpakan, kundi ang ating Diyos na pinakamakamangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved Sister Lina Perez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, At hallelujah. paggalang pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, beloved Evangelist Will Estrada Almeda, sa mga ginintuang turo at aral na patuloy nating inaalala na ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, to all beloved Almeda children. Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat po ng ating mga minamahal na pastoral workers, sa ating minamahal na ardent preacher, sa kanilang pong beloved daughter, sa ating minamahal na mga elders na ating pong kasama sa araw na ito. Hallelujah. At sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, At praise the Lord. akin pong ipinapabutin po ang aking taus-pusong pagbati ng happy birthday sa ating pong minamahal at ginagalang na Assistant Pastor, Amen. Lina Praise C. the Lord. Almeda. Hallelujah. Happy birthday po. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sa pagkakataong ito na pinagkalupo niya sa akin, na muling maihayag ang mga kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Simula po nung kami naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po mga minamahal, na andyan po nakamit namin ang kapayapaan sa aming puso't isipan dahil dati-rati po mga minamahal nung wala pa po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito mga minamahal. Isa rin po kaming magulong pamilya mga minamahal, walang bata, walang matanda sa aming magkakapatid. Andyan po na nagmumurahan, subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una dalangin na ating minamahal na parents in the Lord,
Lord. Hallelujah. Ginamit po ang aking kuya sa dako po ng Manila. Siya pang unang nakakilala. At ibinahagi po niya sa amin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, simula nung aming tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang matagal namin hinahanap na kapayapaan sa aming buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, at akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kagalingan po ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako, mga minamahal, hallelujah. Nakaranas po ako ng mild stroke, mga minamahal, dito po sa parte ng aking ulo. Andyan po, mga minamahal, na sa aking, nagsimula po ito, mga minamahal, sa pananakit, ng aking ulo, andyan po na parang pumipitik-pitik yung ugat sa aking ulo, mga minamahal, nahihilo. Hallelujah, hindi ko po ito iniinda, mga minamahal, dahil po akala ko po, mga minamahal, sa gawaing bahay po, parang pagod lang po, mga minamahal. Subalit isang hapon, mga minamahal, dahil po sa masama ang aking pakiramdam, andyan po na nakatulog po ako, mga minamahal. Sa aking paggising, hallelujah, andyan po na talagang umiikot ang aking paligid, mga minamahal, na hindi ko mawari, mga minamahal, hallelujah. Subalit, andyan po, mga minamahal, nilakasan ko po ang aking loob na tumayo, bagamat hilong-hilo po ako. Hallelujah, hanggang sa aking, naisip ko po, mga minamahal, hallelujah, na baka pagod lang ito, hallelujah. Nagtimpla po ako, mga minamahal, ng kape, mga minamahal, upang mainitan ako at hallelujah, pawisan, maalis ang aking pagkahilo. Subalit sa aking paghigop, mga minamahal, andyan po nararamdaman ko na halos hindi ko na po maibuka yung aking bibig. Andyan po, mga minamahal, talaga na mild stroke po ako, mga minamahal, hallelujah. At andyan po, mga minamahal, sinubukan ko pong magsubo ng kapirasong tinapay, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, andyan po na talagang naglakbo yung aking bibig, mga minamahal, hindi ko po ito maibuka. Andyan po na tamang-tama lang po yung kutsara na maisubo ko sa aking bibig. Kapag pinipilit ko po ito, mga minamahal, hallelujah, naibuka sa normal, andyan po parang pakiramdam ko na dudurog yung mga buto dito sa aking pisngi, mga minamahal. Subalit, hallelujah, bilang isang tao, ako pinatakot, mga minamahal, hallelujah. Nandyan po, nanikluhod ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nabigyan ko ako ng lakas sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, hallelujah. Nanalangin po ako, nagsisi sa lahat ng mga pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At nilayans ko po yung aking sarili sa unat dalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah. Andyan po na, hallelujah, naibsan po yung aking pagkakahilo, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pananakit ng aking ulo, pagkakahilo, hanggang sa patuloy po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na hindi po, hallelujah, instant na ako'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit ako nanampalataya, hallelujah, inirelease ko po ang 100% na pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mamatay mabuhay, sa mahal na Panginoong Hesus pa rin ako. Sabi ko sa isip ko, ikaw na pong bahala sa akin, mahal na Panginoon, kung ano yung kalooban. Sabi ko, hallelujah, andyan po, mga minamahal, sa aking pagpupuri, araw-gabi, ako'y nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hindi po ako nagpa-check up, ni uminom ng kahit anong medisina para sa maintenance na, hallelujah, na nangyari sa aking pagkaka-stroke, mga minamahal. Pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mga minamahal, na ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa kahabagan po niya sa akin, mga minamahal, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang pastor, tunay po, hanggang sa mga oras na ito, nakamtam ko po ang lubusang kagalingan ng aking karamdaman. Hallelujah. Praise the Lord. At lubos din ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang kagalingan na aking anak, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ang aking isang anak, mga minamahal, ay nagkaroon po ito ng isang kidney failure, mga minamahal, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, hallelujah, na yun ang dahilan, napakabilis ng pagbagsak ng kanyang pisikal na pangangatawan, hallelujah, hindi po siya makakain, ni makatulog, ni makalunok man lang ng konting tubig, andyan po na nahihirapan po siya, mga minamahal, hallelujah. Subalit ako nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang kung paano pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga wala ng pag-asa, hallelujah, dahil po sa panalangin na ating minamahal na Pastor, tunay na pagagalingin din po ang aking anak. Mananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bigyan ng lubusang kagalingan na aking anak, kalakasan, hallelujah.
Sa kanya pong karamdaman, mga minamahal, nagmistula po itong lantang gulay, mga minamahal. Andyan po nanalalim po yung yung kanyang mata, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Pinag-uusapan na po siya sa aming mga kapitbahay na parang hinaantay na lang niya ang kamatayan. Hallelujah. Subalit hindi ko po pinapansin. Ako nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa Kanya lamang po ako umaasa. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal. Hallelujah. Sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, tunay po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kagalingan sa ating Praise the kababayan. Lord. Hallelujah, hallelujah, Hanggang hallelujah. sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi na po bumalik yung sakit na yon. Kaya Amen. lubos po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise Hallelujah. God. At Thank you lubos so din much, po my ako Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-ingat po. Hallelujah, na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved son. Hallelujah, na nagtatrabaho po sa dako ng Pampanga, mga minamahal. Dahil po sa kanyang pag-uwi dito nung nakaraan po, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po night duty po siya, mga minamahal, andyan po na sa kanyang pag-out sa trabaho. Tuloy-tuloy na po siyang pumunta dito sa dako ng Pangasinan. Hallelujah. Nakasingle po siya, mga minamahal, hallelujah, dahil po sa puyat, mga minamahal, hallelujah. Nagkataon po nung pauwi po siya dito sa dako ng Pangasinan, mga minamahal, doon po sa may lugar, sa dako po ng Bayangbang, mga minamahal, andyan po na nataon po siya doon sa medyo madilim na lugar, hallelujah. At hindi po niya namalayan, hindi po niya nakita, mga minamahal, na may sinusundan po pala siyang kuliglig. Dahil po yung kuliglig na yun, mga minamahal, tunay na wala pong ilaw sa likuran, hallelujah, hindi po niya ito napansin, hallelujah. Mabilis po yung pagpapatakbo niya. At sa hindi niasang pangyayari, mga minamahal, tunay po na nabangga niya po yung likuran ng kuliglig. Hallelujah. Andyan po, nagkawasak-wasak yung harapan ng motor ng aking anak na UP, mga minamahal, yung head ng motor ng aking anak. Subalit dahil sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pag-iingat sa aking anak, tunay na tumayo po yung aking anak na walang anumang nangyari. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. At Hallelujah. ang himalang kapamaraanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, yung napsak po ng aking anak, yun po, mga minamahal, yung pumulupot doon sa manubilan ng motor upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas ng pagkakabangga po niya doon po sa kuliglig. Hallelujah, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na nakapag-drive pa po yung aking anak pa uwi sa aming bahay. Hallelujah, praise God, tunay po nakita ko yung motor, wala na po, wasak na po yung harapan, mga minamahal. Subalit ang aking anak ay malakas at buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya po itong pinapasalamatan sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tunay po na walang kalugihan, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At lubos pa rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God, sa kalakasan na ipinagkakalupo niya sa amin, hallelujah, at sa panibagong taon na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, hallelujah. Patuloy po niya kami Praise the Lord, pinanghawakan, hallelujah. hallelujah, sapagkat kahapon po, kaarawan ko din po, kaya ito po aking labis na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus, Praise the Lord. na dinugtungan pa ang aking buhay, hallelujah, patuloy na pinahahawakan, binibigyan ng kalakasan sa araw-araw, hallelujah, sa unadalain na ating minamahal at ginagalang pastor. Maraming salamat po, mga hallelujah, praise God. Hallelujah. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lina Ferres sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Grabe pag-iingat ng Diyos. Amen. Hallelujah. Yan ang talagang hindi talaga natin mabayad-bayaran ng kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Minsan dumating sa ating mga buhay, kaya ating mga minamahal na kapatiran, talagang huwag talagang tumingin sa mga bagay na material lamang na mahal. Ang tignan natin ang ating Diyos ng pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag tayong panghinaan ng loob na mahal. Dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tignan nyo dyan sa ating mga minamahal na mga kapitbahay. Mga marami silang pera, mayaman sila minamahal. Totoo, minsan dumarating sa atin, minsan nasa pagsubok tayo minamahal. Ngunit kung ang ikukumpara ang meron sa atin minamahal, sa kanila marami silang kayamanan, pero meron naman tayong Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At
tayo minsan pa habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Tuwina. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at makisabay sa makalangit na awitin na nadadali ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit na makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved Assistant Pastor, Lina Comon Almeda, ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He's a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. It's higher than the skyscraper.
shine down from heaven, and the rivers run into the sea. You're the living you're the only one on me. When a life is all that matters, even though those never in the tongues. You're the only to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Without you, Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. Was falling, I was falling. You're the love put me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. Can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'm lost and so confused. I wouldn't last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. I can't imagine me Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay mga maliit na bata man mahal talagang tinuturuan magpuri. Hallelujah. Sa kanyang banal at banal na pangalan. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na mga magulang, kung mayroon po kayong mga chikiting, hallelujah, ipagamit niyo po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit sa kupunan ng Beloved Children's Choir na mahal. O tunay na grabing pagpapala po yan sa atin. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po pinagkakalobang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako Amen. rin po Praise the Lord. Hallelujah. nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral tour ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At bumabati rin po ako sa mga beloved children. At ganoon din po, bumabati rin po ako sa ating pong mga minamahal na manggagawa. At ganoon din po sa ating pong mga minamahal na mga beloved elders, mga minamahal po na mga awit, manunugtog. Sa lahat din po ng mga minamahal na kapatiran, ako po bumabati po ng isang magandang araw po sa ating lahat. At ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gininto ang pribilehyo pagkakataon na siya po aking mapasalamatang muli. At nais ko pong pasalamatan unang-una yung pong taglay-taglay ko pong kalakasan nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sariwain ko rin po, mga mahal, na kung paano po ko nakilala sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tunay po, mga mahal, na talagang grabing pagpapala po, mga mahal, na makakilala po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung pong talagang yung maalis lamang po, mga mahal, yung mga bisyo, mga mahal, yung paninigarilyo, pag-iinom, ay higit sa lahat yung talagang maalis yung bibisyo sa bawal na gamot, mga ay grabing pagpapala na po, mga mahal. Right, po, amen. mga mahal, na talagang lalo na po, mga mahal, talagang yung kagalingan na nagbubuhat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Alam niyo po, mga mahal, talagang yung aking pagbibisyo nung araw, mga mahal, talagang dumating na rin po, mga mahal, na talagang ginawa ko na rin po itong talagang hanap buhay, mga mahal. Talagang nagbibinta-binta na rin ako nung araw, mga mahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil talagang yung pagbibisyo, mga mahal, ito po'y nagbunga ng karamdaman, mga mahal. At tunay po, ako'y nagkaroon na ng karamdaman, mga mahal, talagang pansamantalang natigil yung bisyo na yan, mga mahal, dahil talagang kailangan pong magpagamot, mga mahal. Alam niyo po, mga mahal, talagang ang sabi po ng doktor, talagang yung pagkakaroon ng karamdaman sa sakit sa bato, mga mahal, ito po talagang hereditary daw po, mga mahal, dahil may mga labuan sa ko na ganun po yung kanilang naging karamdaman. Tunay po, mga mahal, na talagang ano po yung gamutan, mga mahal, talagang sa pamasahe pa lamang mga mahal, talagang napaka gastos, mga mahal. Kaya talagang ako po hindi na nakapagpatuloy sa pagpapagamot, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang tunay, kaya kailangan na akong i-dialysis, mga mahal. Subalit ito po aagapan sa gamot, mga mahal. At tunay po, mga mahal, talagang ako'y walang kakayahan magpagamot, mga mahal, dahil ako po'y umaasa lamang po sa aking mga tiyahin nung araw, mga mahal. At tunay po, mga mahal, wala po kong ginawa, mga mahal. Talagang ako'y magsumamo na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, natuto po akong manalangin ng tao sa puso nung panahon na yun, mga mahal. Talagang ako'y natuto na magsimba, mga mahal. At tunay po, mga naman, na hindi ko po nasumpungan, mga mahal, doon sa kinagis ng relihiyon, mga mahal, yung aking pong maski na lamang po yung kapayapaan man lang, mga mahal. Subalit, ako po yung nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nasumpungan ko po ating pong banal na gawain sa panunood po ng TV, mga mahal. At napakinggan ko po yung mga patutuo, pangaral po natin pong ginagalang na mahal na pastor, mga mahal. Talagang ako po'y nagkaroon po ng talagang pananampalataya, mga mahal. Sabi ko, pagka yung napapanood ko sa TV, mga pagka nandyan ako sa crowd na yan, ako'y walang masamang mangyayari sa akin, mga mahal. Yun po yung aking iniisip ng tayo na yun, mga mahal. Kaya talagang ako po'y
nag-decide mga inamahal na hanapin ang ating pong banal na gawain mga inamahal. Ako po'y lumuwas po ng Maynila mga inamahal at tunay po talagang ako po'y may mga labuans po ako sa Maynila. Talagang hinanap ko ating banal na gawain at nahanap ko po sa dako po ng Kunita mga inamahal. At tunay po ng mga minamahal nung ano po yung bangihin ng aking pisikal na mga pangangatawan mga inamahal. Talagang alam niyo po mga inamahal, nung ako po'y tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal ng Jesus, ako po'y nagpatuloy mga inamahal. At hindi ko namalayan mga inamahal, yung karamdaman ko po mga inamahal, ito na pala'y talagang inalis na po ng ating pinakamamahal ng Jesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga oras na ito mga minamahal. Wala nang ako po'y nakakilala mga pagkabat dumating din po yung pagsubok na talagang ako po'y mawawala na rin po sa paglilingkod mga minamahal. Subalit dumarating po yung mga paalala ng pinakamamahal na Jesus. Ako po'y bumabalik mga minamahal. Salamat po sa ako po'y talagang pinanghawakan natin pinakamamahal na Jesus. At tunay po mga minamahal na hanggang maging sa talagang ako po'y nagkaroon na po ng pamilya mga minamahal. Talagang tunay po doon po yung kahirapan mga minamahal dahil ako po'y walang mga magulang na talagang malalapitan mga minamahal. At dyan po yung halos lahat ng aking loved ones mga minamahal. Talagang yan po'y natirahan ko mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ating pinakamamahal, andun po yung kanyang patnubay, paggabay, mga inamahal. Sa panahon ng pangangailangan, wala rin po kaming sariling tahanan nung araw, mga inamahal. Talagang kung walang pambili ng materyales, mga inamahal, mas lalo po yung pagtitirikan, mga inamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang siya po'y gumamit po ng mga instrumento mga inamahal upang kami magkaroon po ng sariling tahanan mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal talagang maging yung may-ari ng lupa mga inamahal talagang hinayaan na po kami doon na hindi kami pinapaalis mga inamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang maging sa aking beloved wife mga inamahal na talagang ilang taon din po hindi ko po yan maisama mga inamahal. Subalit salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andun po yung kanyang kahabagan mga isang araw. Siguro mga 19 years, 20 years yata bago po naisama ko pang beloved wife mga inamahal dahil talagang isang araw siya lumapit, nag-usa mga inamahal, siya isasama mga inamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging doon sa kanyang karamdaman mga inamahal na may iniinda po siya mga inamahal na talagang pag dumarating po yung kanyang buwan ng dalaw, talagang namimilipit po sa sakit niyan, mga inamahal. Subalit, nang siya po'y naglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi niya nararamdaman po yun, mga inamahal. Yan po'y pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoon, maging sa talagang, maging sa amin pong pangailangan sa araw-araw, talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Yan po'y pinoprovide po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang totoo po yung pagbibigay, mga inamahal. At tunay po, magkano man yun po yung ating binibigay, mahal, talagang pagbinalik ng mahal na Panginoon, higit pa, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa alam niyo po, mga pasukan na naman po, mga inamahal. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang mayroon po siyang ginamit, mga inamahal, na upang hindi po namin kaya magpaaral. Subalit may mga tao, mga inamahal, na hindi po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagboluntaryo po sila mga inamahal upang talagang mag-sponsor sila para alin po mga inamahal yung aking mahal na anak mga inamahal. Talagang mangha-mangha po yung gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga inamahal. Talagang wala po akong nilapitan mga inamahal na talagang loved ones na talagang makiusap sa kanila na kung maaari paaralin yung anak ko mga inamahal. Sila po yung kusa mga inamahal na talagang nagboluntaryo na sila na daw po yung magpapara sa aking mahal na anak. Kaya po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging talagang sa pag dumarating po yung matinding pangailangan mga inamahal, talagang dyan na may mga hinihipo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang
maging sa trabaho, mga inamal, kusang dumarating, mga inamal, talagang tutupo yung pagbibigay. Kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na po yung maging sa talagang pag-iingat sa pagmamaneho, mga minamahal, dahil talagang tunay po, alam niyo po mga inamal, talagang andyan po yung mga disgrasya kaliwat kanan, mga inamahal. Talagang lakas lang, loob lang ang mayroon ako, mga inamahal, na nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagmamaneho. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala, mga inamahal, mga pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito lang pa, lahat ka po rin pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalampatong niya ating pong beloved brother Norman Entrada. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal na sa mga panahon mga minamahal na tayo po mga minamahal ay nariyan sa kapamakan, sa desgrasya mga minamahal tulad ng mga ganitong mga minamahal na kalamidad o sa mga minamahal. Kapag tayo mo mga minamahal ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, tayo na naglilingkod sa malapay ng isang tiyang na bagay maminamalan. Sabi ng Biblia, pakikinggan ng Diyos ang dalangin ng kanyang mga anak mamil. Tayo ay sakluhan, tayo ay proteksyonan ng ating malapay noon, tayo tutugunin sa ating mga dalangin mga minamahal. Amen. Salamat sa ating malapay noon. Palapakan po muna natin ang Diyos na buhay at habang naghanda mga minamahal, ating pong beloved choir po mga minamahal, tayo po minsan na pang tumayo mga minamahal, tayo po umawin magpuri sa ating malapay noon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Praise the Lord! Hallelujah! Pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Amen! Mga minamahal, tayo po'y maratiling nagtayo ating sama sa pabuhing awili, ialay ng kupunan choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Amen. Praise the Lord. The highest glory and honor only belongs to our dearest Jesus. Double honor to our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Linas Comon Almeida. We, the beloved youth and singles choir, would like to greet our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida a blessed and happy birthday. Praise the Lord!
know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Praise the Lord. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me a sign. You found a song of praising me. I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you were everything. I know, I know, I know, I know who I Praise the am. Lord. Glory. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I am forgiven. I am your friend. Praise the Lord. Hallelujah. I am accepted and you know who I am. I am secure and confident that I am loved. You know who I am. I am Praise the Lord. alive. Hallelujah. I've been set free. I belong to you. You belong to me.
Praise the Lord. Hallelujah. When I feel down, you lifted me up. When I'm in down, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. You're my strength. We worship you. Father, and you my Worship faith. you. Teach me all the days of my life to be the things you want. Cleanse me and purify my heart. Praise the Yes, Lord. when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in down, you open up my eyes. Praise the Lord. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. In you, my strength. Salamat. Father, in you, my faith. Teach me all the days of my life to do what you want. Cleanse me Praise the Lord. and purify my Yes, heart. yes, Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. Praise the Lord. When I'm in down, Glory, glory. you open up my eyes. Yes, when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I return, you open up my eyes. Yes, when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I return, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up.
there to comfort me when I feel down. You lifted me up when I feel down. You open up my eyes. 'Cause when I breathe, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Praise the Lord! Glory to God. Hallelujah. God bless sa ating beloved youth and singles choir. Dakilang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, kumikilos sa ating kalagitnaan, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, sa mga ganitong pagkatong, mga minamahal, ay samantalahin natin na ating pong maramdaman ang pagpresensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, muling makapakinig, mga minamahal, ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal. Subalit, bago ang lahat, mga minamahal, patuloy natin pinababot ang pinapatas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dobleng paggalang, pabati na magandang tanghali sa ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of loving God. Mga minamahal, lagi po nating inaalala ang mga turo nila sa aral, ating po minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina Sil Almeda. Sa kanila po ating pong ipinapabot ang happy birthday po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At gayon din sa mga beloved children po nila, sa ating mga beloved pastor workers sa dakong ito, sa ating mga beloved elders. Sa inyo po, mga minamahal, isang palang at tanghali po sa ating lahat. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay makapinig na muli ng mga buhay pinapalampato. Kung handa na po, narito na po ating pong beloved Sister Jelly Ferrer, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Amen. At may special number po, mga minamahal. Amen. Coming from ating po beloved selected singers and mimers, mga minamahal. At maganda na rin po ating po beloved Brother June Sabangan po, mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po yung lubos-lubos na bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga na nais ko nga rin pong kunin ang pagkakataon pong itong mga minamahal upang mabati po ang ating minamahal na Pastora beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda ng isang happy birthday. Tunay nga po na Amen. ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Pinoong Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Pinoong Jesus ang pagkakataon po na ipinagalo po sa inyo pong abang lingkod na muli po yung mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Pinoong Jesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po mga minamahal, masariwa ko nga lang po ang aking pong patotoo po mga minamahal. Alam niyo po, ang niyo pong abang lingkod po mga minamahal ay pinagpala po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na simula po pagkabata po mga minamahal, kami na po ng akin pong mahal na kapatid po mga minamahal ay kasama na po sa mga pinagpalang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na umawit po sa kanyang banal na ubasan bilang Children's Choir po mga minamahal. Maalala ko nga po mga minamahal, bago po kami matapos po sa amin pong pagiging Children's Choir ng mga minamahal, first year high school po kami ng mga minamahal. Alam niyo po, kami po yung nakasakay po sa isa pong tricycle. Pauwi po kami mga minamahal mula po sa amin pong eskwelahan papunta po sa amin pong bahay. Alam niyo po mga minamahal, sa hindi po inaasahang pagkakataon mga minamahal ay meron nga pong isang baka po mga minamahal na bigla pong tumawid sa daanan po mga minamahal. Alam niyo po yung baka po na yan, nasagasaan po yan mga minamahal ng amin pong tricycle na dinadaanan. Naramdaman ko po mga minamahal bilang
nasa loob po ng tricycle na umikot pa talaga yung mga minamahal ng tricycle na amin pong sinasakyan. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni galos, ni pasa, wala kami na aking mahal na kapatid. Kaya Praise the Lord, tunay pong God. pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, alam po namin mga minamahal na talagang umikot po yung tricycle na yan mga minamahal dahil nga po yung tuk-tuk po ng tricycle na amin pong sinasakyan, napiklo pa po yan mga minamahal. Kaya grabe ang himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nitong nakaraang mga linggo nga lang po mga minamahal, grabe po ang baha po sa iba't ibang lugar po ng Pilipinas po mga minamahal. Ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan po ang pag-iingat po sa ating lahat. Tunay nga po na Amen. tuyong-tuyo po tayo lahat dito. Kaya tunay po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po bago man lang po matapos ang buwan po na to mga minamahal, nais ko pong mapasalamatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa muli pong pagdagdag ng isa pong taon sa akin pong buhay. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan sa aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, grabe mga minamahal kung magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, kung iisa-isahin mga minamahal, ang lahat ng pagpapala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kulang po isang buong araw ng pagpapasalamat. Alam niyo po mga minamahal, maasariwa ko nga rin po ang patotoo ng aking pong mga minamahal na magulang. Alam niyo po, dati po mga minamahal, kami po ay nakatira po sa barong-barong po mga minamahal. Talagang kapag titignan mo po sa kanan, titignan mo po sa kaliwa, talagang ding-ding po yan mga minamahal. Ngunit ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapat-sapat mga minamahal at higit-higit pa ngayon mga minamahal. Amen. Ang inyo pong paglingkod, kami po pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang amin pong bahay, up and down na po mga minamahal. Kaya Praise tunay the na Lord. pinagpapasalamat Lord ko God. po yan Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maalala ko po mga minamahal dati nung ako po'y bata po mga minamahal, kapag umuulan po na katulad na ganito, kapag ganitong maulan, alam niyo po mga minamahal, lahat po ng libro na amin pong makita sa bahay namin mga minamahal, binubuksan po namin yan lahat mga minamahal, nilalagay po namin lahat sa sahig mga minamahal dahil nga po tumutulo po yung bubong namin mga minamahal. Grabe mga minamahal. Alam niyo po yung bubong at pagkiskisa namin mga minamahal, butas-butas po yan lahat. Lahat po ng mga tubig pumapasok po sa loob ng aming bahay. Ngunit ngayon, mga minamahal, grabe ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord, God. Alam niyo po, mga minamahal, kahit yung mga pagpapala po, mga minamahal, na hindi na po namin pinapanalangin, tunay na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. Grabe kung Hallelujah. magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, kung dati problema po namin, mga minamahal, ang pagpunta po sa banal na gawain, ang akin pong mahal na ama, mga minamahal, isang single na motor po mga minamahal. Pinagkakasya po kaming 4. Pinagkakasya po kaming 5 sa isang single na motor. Ngunit ngayon mga minamahal, hindi na po magkasya ang sasakyan sa aming bahay. Kaya tunay na pinagpapasalamat Praise ko the po Lord. yan sa amin po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, bilang sa amin po mga minamahal, tunay na hindi po talaga sa amin ang gloria mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kung kami lang po mga minamahal, tunay nga na abo lamang po kami mga minamahal. Kung titignan po, sino ba naman po kami mga minamahal para pagpalain ng ganito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero grabe kung magmahal ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong That's right. Hesus. Alam niyo po mga minamahal, masariwa ko nga rin po mga minamahal, ang patotoo rin po namin mga minamahal dahil nga po, ang akin po, kung iisipin po mga minamahal, ang akin pong mahal na ina may sakit po yan sa kidney, ang akin pong mahal na ama may sakit po sa puso. Kung sa siyensya lamang po mga minamahal, tunay nga po na wala na po mga minamahal, wala na pong pag-asa. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus may pag-asa. Kaya Amen. pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, ang akin pong mahal na ama, ang akin pong mahal na ina, wala pong anong gamot, wala pong doktor, ngunit pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Thank you so much, Alam niyo po Jesus. mga minamahal, hanggang ngayon, grabe ang pagpapala mga minamahal na hanggang ngayon kami po'y pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nga po mga minamahal, sa oras ngayon mga minamahal, parang napakadali po mga minamahal na mawalay po mga minamahal na meron pong mga pagkakataon na bilang tao po mga minamahal, nanghihina po rin po ang inyo pong abang lingkod. Ngunit grabe mga minamahal ko pag inaalala ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sino ang manghihina kung iisa-isahin ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Grabe mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa akin pong
kong buhay, mga minamahal. 28 years, mga minamahal. Isipin nyo, 28 years. Napakahabang panahon po niyan, mga minamahal. Napakahabang panahon na magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit minsan, mga minamahal, hindi ko po naramdaman na ako po'y pinahiniwanan o pinahinaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit po mga minamahal, yung mga pagkakataon po na sa physical po mga minamahal, nandiyan nga po na nagkakaroon po ng kasakitan po mga minamahal. Maalala ko nga po dati mga minamahal, ako po nagkaroon po ng ear infection po mga minamahal. Naririyan nga po na hindi po makatulog ang inyo pong abang lingkod sa sakit po mga minamahal. Ngunit ang pagpapala at kalinga po ng ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo po mga minamahal, ako po'y nagpuri, ako po'y nagsisi sa akin po mga nagawang pagkakasalan. Nandyan po ang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat. Ilang beses rin po mga minamahal, makailang beses na kamuntik-muntikan pong madisgrasya po mga minamahal. Pero yung kung ilang muntik na yan, pag na disgrasya yan mga minamahal, nandyan rin po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po nga ipinagpapasalamat ko po yan. At ipinagpapasalamat ko po mga minamahal sa ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang naririyan nga po na hanggang ngayon po mga minamahal, kami po ipinanghahawakan at pinagpapala natin pinakamamahal na Panginoong Hesus na makaawit po sa kanya pong banal na ubasan na napakalaki yung pagpapala po mga minamahal. Naririyan nga po mga minamahal na kung ako lamang po mga minamahal, talagang naririyan nga po na kung boses po pag-uusapan, walang-wala po talaga mga minamahal. Ngunit kung ang pagpupuri ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan nga po na naririyan ang pag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Kulang na palagpakan sa ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tunay na mapupala ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga binamahal. Amen. God bless sa ating beloved kapatid, beloved Sister Jennifer, at happy birthday rin po sa ating mahal kapatid, mga minamahal. Totoo nga po, mga minamahal, ang inyong narinig, particular na sa mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, ang inyong napakinggan ay nagpapatunay na yung aming ginagawa rito na itinuro ng aming malapastor, ang dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, magpuyan, magpuri sa Panginoon, manalangin, mag-ayuno, amen, pumalakpak, at umawit ng mga makalangin awitin mga minamahal. Yan po ay mga bagay na lubos na kinalulugdan ng Panginoon. Amen. Kaya mga minamahal, ang mga anak ng Diyos mga minamahal na laging masigasig sa bagay na ito mga minamahal sa paglilingkod sa Panginoon. Totoo ang sinabi ng ating mahal kapatid, mga minamahal, magugulat tayo na may mga bagay na hindi natin nga gusto hindi man sumagi sa ating isip na magkaroon tayo, subalit yan pala ay inilalaan ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? Praise dahil nakikita ng Panginoon, mga minamahal, na walang ibang kaligayaan ng ating puso, mga minamahal, kundi ang paglingkuran at papurihan siya, mga minamahal. Amen? Kaya ang mga Kristiyano, mga minamahal, once na ipalagpak mo ang iyong kamay, buong puso na ikaw ay makipag-usap sa Panginoon, sa oras na ito, mga minamahal, sabi ng Biblia, alam ng Diyos ang inyong pangailangan. Alam ng Diyos, mga minamahal, ang ating kailangan. Amen? Pawang ang Diyos, mga minamahal, ang siya na lamang maghahanda nito. Ang Diyos, mga minamahal, ang bahalang magpuprovide nito, mga minamahal. Kapag nakikita niya, mga minamahal, na ang ating ginagawa, mga minamahal, nagmumula sa ating puso na ating siyang sambayin at luwalatiin, mga minamahal. Ang sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal, dapat lang na ating papurihan, pasalamatan ang Panginoon. Nung nagdaang bagyo, mga minamahal, bagyong Karina, mga minamahal, ay sa Pilipinas, mga minamahal, partikular na sa Bulacan, sa probinsya ng Bulacan, mga minamahal. Amen. Marami po dyan, mga minamahal, ang nalubog sa baha, mga minamahal. Ang kayamanan, bahay, tahanan, mga minamahal. Maging sasakyan, mga minamahal, ay walang nagawa, mga minamahal. May mga buhay na nawala, mga minamahal. May mga taong nalunod, mga minamahal. Amen. Subalit, tayo, mga minamahal, sa habang ng Panginoon, nakita-kita sa oras na ito, mga minamahal, nagluluwal natin sa Panginoon. Bakit? Patunay ang Diyos natin nag-iingat sa bawat isa ating mga minamahal. Amen?
tayo mga minamahal ay pinoproteksyonan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magulat tayo mga minamahal sa habag ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung mga disgrasya mga minamahal, yung mga hindi kontrolado mga minamahal na sitwasyon mga minamahal. Hindi natin alam na parating pala sa atin mga minamahal, pero iniiwas tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, yung sabi ng ating mga kapatid, yung pagpalakpak ng ating mga kamay mga minamahal, yung pagkaroon ng focus mga minamahal sa gawain ng mahal na Panginoon mga minamahal, yan po mga minamahal ay mga bagay na lubos na ikinatutuwa ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, amen? Mga kapatiran natin mga minamahal, kahit sa kanilang pag-uwi mga minamahal, after ng malagawain, hindi pa nila alam kung saan sila maghahagilap mga minamahal na kailang makakain, ang ulam nila mga minamahal kailang isaing. Pero hindi yun ang pinoproblema ng mga anak ng Diyos mga minamahal. Masaya ang kailang puso, mauna ang kaharian, kalooban ng mahal na Panginoon. Magulat tayo pag uwi natin sa ating mga tahanan, merong makakatok sa ating pintuan mga minamahal, merong ginamit may magbibigay mga minamahal ng ulam, may magpapala mga minamahal, may ginamit ng mahal na Panginoon, dumating ang blessing mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpak na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa oras na itong mga minamahal, bago natin ibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan, mga minamahal, ating po nang ibigay ang buong pagkataon sa ating mga beloved selected singers po, mga minamahal, beloved mimers po, mga minamahal, para sa kanilang natatanging iaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. And of course, mga minamahal, sa pag-alaala na rin po, mga minamahal, sa kaarawan, mga minamahal, ng ating assistant pastor, Lina C. Almeda. Kaya sa inyo po, mga minamahal, sa ating mga kapatiran sa Facebook and YouTube, ay maaari po kayo na makiisa sa pagpupuri sa mga awiting ito. Maaari po kayong tumayo dyan sa inyong kinaroonan o lumuhod, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon, sapagkat ito, mga minamahal, ang bahagi ito, mga minamahal, ay part pa rin ito ng pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At welcome po natin mga minamahal ang ating pong mga beloved selected choir po mga minamahal at beloved mimers po mga minamahal. Amen. Let us all welcome the Jesus Mary Crusade International Ministry San Carlos Outreach, the beloved selected choirs and selected mimers po mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Almeda family po, sa ating lahat, ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, pwede ko po bang marinig ang isang napakalakas na palakpak na ialay natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus? Muli, sa bumubuo po ng lahat ng selected choir members, selected mimers and instrumentalists, kami pong lahat dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan ay taus-pusong bumabati ng isang happy birthday po sa ating beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Talagang ang mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, mga minamahal, magpasa hanggang ngayon talagang ating napapakinabangan. Alam niyo po mga minamahal, kung maalala niyo, naririnig natin sa preachings ng ating beloved assistant pastor na ang palakpak daw po ng tunay na Kristiyano, wala dito. Nandito sa taas. Amen? Amen po mga minamahal. At napakarami nating bagay na dapat ipagpasalamat sa mahal na Panginoon dahil talagang, sabi nga po sa lahat ng nag-testify magmula pa po kanina, siksik, liglig at umaapaw ang mga pagpapala ng mahal na Panginoon. Kaya dapat ngayon, walang Kristiyanong nakasimangot. Lahat tayo dapat nakangiti dahil lahat tayo punong-puno ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen po mga minamahal. Pwede ko po bang marinig ang isang malakas na amen ng ating mga minamahal? Praise the Lord. Kaya mga minamahal, bilang pasasalamat po at pagpupugay sa buhay ng ating beloved assistant pastor, nais po naming alayan ng mga papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
declares, let everything that hath breath praise the Lord. So we lift our voice together in the sanctuary and we sing, praise Him. Praise Him in the sanctuary. Praise Him with the timbrel and hands. Praise Him with the sound of the trumpet. Praise Him for His mighty acts. Praise Him for His all He has mighty done. acts. Praise Him in the mighty heavens. Praise Him for His greatness to us. Praise Him. Praise Him with the clash of the cymbals. He alone The name of is Jesus worthy. is worthy to be Praise the praised. Lord. Let everything that has breath praise Him. Let Everything that has breath praise the Lord. Let everything that has breath praise Him. Praise the Lord. Let everything that has breath praise Him. Let everything that has breath praise the Lord. Let everything that has breath praise Him. Praise the Lord. Praise the Lord. Together we sing. Praise Him in the sanctuary. Praise Him through the timbrel and dance. Praise Him with the sound of the trumpet. Praise Him for His Greatness mighty for us. acts. Praise Him for His mighty acts. Praise Him in the mighty heavens. Praise Him for His greatness to us. Praise Him with the clash of the cymbals. He alone is The name of worthy. Jesus Praise deserves the all glory. Lord. Let everything that has breath praise Let Him. everything, Let everything that has breath praise the Lord. praise the Let everything that has breath praise Him. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise Let Him. everything, Let everything that has breath praise the Lord. Let everything that has breath praise Him. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise great is Him. the Lord and greatly to be praised. Praise Him. Every day I will praise Him and exalt His name forever. Praise Him. From the rising of the sun to the setting of the same, Praise the name of Him. Jesus is worthy to be praised. Praise Him. I still praise Him. I still praise Him. Praise Him. Praise Him. I still praise Him. Praise Him. Mga minamahal, yung aming susunod na awitin po ay pinamagatang Be With You, mga minamahal. Talagang ang bawat isa naman po sa atin, di ba, walang ibang goal kundi ang makasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sabi nga po,
ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Kaya samahan niyo po kaming awitin ito sa mga nakakaalam ng awitin na ito. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? And I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. In you I find my life, it fills my day. Leads me in your ways. Forever
Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? And I live to honor you. My Jesus, my life and offering, take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you, and I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? And I live to honor you. And I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you. Take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved selected choir and selected mimers. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Amen. At karapat-dapat lamang talagang papurihan ng Panginoon at talagang ipagdiwang ang mga ganitong kaarawan po, maminamahal ng mga taong nagpagal, minamahal sa ating kaligtasan, sapagkat kung walang ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, minamahal na naging katuwang na ating beloved pastor, minamahal, ay hindi po maaring makaabot sa ating minamahal ang ganitong pagpapala buhat sa ating Panginoon. Amen? Wala po ngayong mga patutuo dito sa San Carlos na maaari nating mapakinggan tungkol sa kagalingan na ating makaramdaman, himala, pagbabago ng buhay, kapayapaan, maminmalagi sa lahat, kaligtasan, maminamahal. Kaya salamat sa ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Muli po tayong magpatuloy maminamahal sa mga pakinig ng mga buhay. Pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong beloved brother June Sabangan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kailang mga minamahal. Atin silang pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating Panginoon. At maganda ang huling magbabahagi na kayong pasalamat sa ating Panginoon, ating pong beloved sister Christine Cualquera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise At the ako'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ganoon din po sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved beloved children, at sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Minsanan po, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang may pahayag ko rin kung paano ako nakakilala sa gawain na ito. Way back 1990 po, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus,
kasalukuyan ako'y nasa kabataan pa lamang noon. At noon, dati talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na po dito sa kanilang mga patuto. Sabi ko sa akin sarili na hindi totoo yung mga sinasabi rito sa banal na harapan dahil sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patuto, bagamat ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha, ngunit sila galing ng ating pinakamamahal na Panginoon. So sabi ko, napaka-imposible. Sa panahon ngayon na hindi ka gumamit ng gamot, hindi ka gagaling. Sabi ko sa aking sarili, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na aking binuksan ng aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa pagdalo sa gawain na to. Talagang sinubaybayan ko kung gaano katutunga ang gawain na to. At hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang ngayon. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y nagpatuloy sa gawain na ito. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang tao rin po, talagang nandyan din po na dumating din ako sa mga pagsubok at ang pag-uusig upang tumigil sa gawain na to hanggang sa dahil din sa trabaho talagang nandyan nanghina ako sa aking pananampalataya at ako'y ang aking pagdalo ay ginawa ko na lamang po na isang beses nag-Sunday Christian na lamang po ako. Sabi ko tama itong isang base na pagdalo dahil lagi akong binabawalan. Sabi ng aking mga mahal sa buhay na tumigil ako da paglilingkod, bagamat ako lang po kasi yung nakakakilala dahil hindi na sila naniniwala na mayroon tayong pagsimba sa gabi, sa tuwing overnight. Kaya nung nakinig ako sa kanila, talagang ganun na lamang yung ginawa ko, Sunday Christian na lamang. Tapos sa patuloy ko yun na ginagawa, ako'y napaalalahanan agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Umabot ng isang taon, nagalagi lang yung gawain kung ganun. Ako po'y, ang aking pong paalala ay nagkaroon po ako ng sakit na high blood. Talagang na-mild stroke ako na hindi ko alam na pag mulat ko ng aking mata, nasa ospital na lang po ako. Halos isang linggo po akong nakaratay doon sa sa ospital hanggang sa naalala ko yung aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa gusto ko nang lumabas sa ospital. Ngunit hindi ako pinayagan po ng doktor dahil hindi daw nag-i-stable yung aking BP tapos aking mild stroke sa ulo po. Baka matuluyan na maputukan ako ng ugat, sabi niya sa akin. Ngunit pinilit ko yung dahil na lumabas na lamang. Ngunit bago ako lumabas sa ospital na yun, ako sinabihan ng doktor na sige, sa mapilit ka, sabi niya, ngunit itong i-resita ko sa iyo ay ito'y panghabang buhay na gamutan mo na lang, mag-maintenance ka. Sabi niya sa akin, baka sa susunod na yung stroke mo, baka sa puso yung tama, yun pang ikakitil ng yung buhay. Sa ganang akin dahil ayaw kong mawala sa mundo dahil malilit pa yung mga anak ko dati, talagang nag-take din po ako ng gamot. Talagang sa tuwing gabi bago ako matulog, hindi ko yung kinakalimutan. Hanggang sa tumagal na ang pagtitik ko ng gamot. Ngunit sa bawat check-up ko sa doktor na binabalikan ko, yung talagang BP ko talagang wala pa rin pagbabago. Hanggang sa papalit-palit na lang siya ng ibang brand upang bumaba yung aking dugo. Ngunit wala pa rin. Hanggang sa napag-isip ko, talagang binulay-bulay ko ang aking sarili. Sabi ko sa aking sarili na bakit ko kailangan to. Balikan ko na lang muli kaya yung dati kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibalik ko yung pagdalo ko ng Wednesday. Mag-overnight na lamang ako, bagamat ako'y pinabawalan na mag-overnight dahil baka daw may atakihin ako sa pagpupuyat ko. Ngunit hindi ko yung pinakinggan sa patuloy ko yung ginawa na bumalik yung aking kasiglahan ko sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsisit sa aking mga nagawang kasalanan, nanalangin kung saan man ako nadapa, yun po ay aking ginawa.
katulad ng pangaral ng ating beloved pastor, sinunod ko po yun. Hindi nagtagal at naglaon, talagang wala pang isang taon na ganun yung gawain ko. Hanggang sa ngayon, ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po yung nagpagaling sa akin, kaya ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan din yung pagsubok na sa akin, ngunit talagang hindi ako tumigil. Talagang kahit anong sabi nila, kung anong yung uunahin ko, kung yung tawag ng selibutan, ngunit ang inuna ko po yung banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ngayon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi niya akong inaantabayan. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa amin, sa aking mga beloved na pamilya. Talagang kahit na magkalayo-layo kami, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ng ating malapang. God bless sa pinagpalampatay ang ating pong beloved Brother June Sabangan. At tayo minimal ay dara ko na po minimal sa huling magbabahagi na kayo pasalamat sa ating malapay noon. Ating pong beloved Sister Christine Colquer. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya minamahal at maghanda na po ating pong beloved choir minamahal para sa galang papuring awit sa ating malapay noon. Amen. Narito po ating pong beloved Sister Christine Calquera, ating po pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapay noon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paghahati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po Praise the lamang. Ako rin po ay buwabati po ng magandang tanghali na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Chad Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang buong Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Muli, ako po'y buwabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ang inyong abang lingkod ay binigyan na naman po ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Yesus para po ibahagi po muli ang mga kamanghamanghang gawa niya po dahil way back po nung elementary days ko po, alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay sobra pong sakitin dahil po kapag tuwing pinapacheck up po ako ng mga magulang ko po sa hospital, talagang yung pagkakaroon ko po ng UTI at pagiging anemic ko po, andyan palagi pong findings, bagamat may pinapatik silang gamot sa akin, andyan po na panandalian lamang po yung kagalingan, pero hindi ko po naranasan yung instantly healing. Babalik na naman kami sa hospital para po ipatingin ko ano po meron na namang sakit sa akin. Alam niyo po mga minamahal, dumating na po sa point na talagang yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung red blood cells ko, kaya sobra pong panlulupaypay ko sa mga oras na yon. Pero maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po magmula po nung ako po'y kanyang kinahabagan lamang po na maglingkod, nagpatuloy lamang po sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yung karamdaman ko na po na yan, andyan po na inalis po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya salamat po sa kagalingan po na pinagkaloob niya po, at nais ko rin pong pasalamatan nung mag-college din po ako. Alam niyo po mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain, andyan po na nagkaroon po ng nagnanana at nagdurugo po yung tainga ko. Dumating po sa point na sobrang sakit po hanggang sa ulo ko po. Noong una, akala ko po may insekto pong pumasok sa tainga ko po. Yun po pala, meron na po palang infection po sa mga oras na yon. Para po matingnan kung ano po yung meron pong doon sa karamdaman ko na yon, kumuha po ako ng medical certificate, at yun nga po ang findings nga po nila ay meron daw po akong tinatawag nila sa siyensya na acute otitis interna daw po kung tawagin nila yun. Infection po yun na kailangang magkaroon ng mini operation para tanggalin po nila kung ano man po yung mga meron na sa tenga ko, kung ano man po yung mga abnormalities po. Nais po nilang magkaroon po ng operation, pinapabalik po nila ako sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, that time, naisip ko na lamang po yung mga patotoo po dito at yung ating tinuturo po natin pong parents in the Lord na kung tayo may karamdaman, tayo lamang pong mag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo kanyang pagagalingin. Alam niyo po mga minamahal, yun na lamang po ang ginawa ko po. Nag-start po akong mag-fasting po sa mga oras na yun. Bago po ako mag-fasting, talagang andyan na nararamdaman ko po yung sobrang kirot, sobrang sakit po
ng aking tenga hanggang po sa ulo. That time po talagang nararamdaman ko na pa po yung karamdaman na yun. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, wala po akong pinatak na kung ano-ano at hindi po ako bumalik sa ospital para po magkaroon ng mini operation. Talagang yung tenga ko po na yan na nagkaroon ng infection, andyan na pinagaling po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa himala lamang po ng mahal na Panginoong Yesus na pinagaling niya po ako. At nais ko rin pong pasalamatan ang kagalingan po nung nagkaroon din po ako ng karamdaman po nung after ko na po mag-aral, nagkaroon po ako, na-diagnose po ako na nagkaroon ng tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yon, ang inyong abang lingkod ay sobra pong matamlay at nangihina po. Ilang hakbang lamang po, andyan po na sobra po yung paghingal ko po dahil inaabot-abot ko po yung aking paghinga. Dahil po, sobra na po yung bakterya po sa aking baga sa mga oras na yon. Marami po nakikita po yung ating doktor po sa aking baga na gusto na nilang alisin yon dahil po sobra na po yung pagkakaroon ko po ng karamdaman. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na nagpatuloy lamang po ang inyong abang lingkod sa paglilingkod. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng aking pong nagawang kasalanan. Sa mga oras na yon, nagsumamo lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat minsan po, maging sa pagdalo, na sobra po yung panghihina ko po dahil po andyan na inaabot-abot ko po yung hininga ko po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil binibigyan niya pa rin po ako ng kalakasan para po makarating po dito sa banal na gawain sa mga oras na yon na sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, after 1 year po, andyan po na ako po yung nagpa-check up po. Sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung dati po nilang nakikita na sa aking pong baga po, na mga bakterya, ganyan po, ay hindi na po nila nakita sa mga oras na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bilang proof po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na, sabi po nila, magpadala daw po ako ng sample ko ng saliva po at ipa-lab test daw po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, ginawa ko po yun. At sa himala din po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po yung nag-negative po sa result sa mga oras na yan. Kaya salamat po sa kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung pag-iingat po. Maalala ko rin po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, pauwi na po kami that time. Ganito rin pong tag-ulan po yun. Landslide na po sa mga oras na yan. Alam niyo po mga minamahal, nasa bandang harapan po kami at yung pagragasa po ng lupa, tuloy-tuloy pa rin po. Hanggang sa kami na po yung pinakamalapit po sa lupa po sa mga oras na yon, hindi pa rin po tumitigil yung landslide. Alam niyo po mga minamahal, sobra na pong nagpanik yung driver sa mga oras na yun dahil hindi niya na po alam yung gagawin kasi pag hindi po huminto yung pagragasa ng lupa, talagang matatabunan po kami at mahuhulog po yung aming masasakyan sa bangin. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Noong pinaalala po natin pinakamamahal na Panginoon, yung tayo tinuruan ng ating parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, kung tayo nasa gitna ng kapahamakan, tayo tumawag lamang po at mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, ganun na lamang po ang ginawa ko po. Pumikit na lamang po ako at sabay rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, 1 minuto lamang po, after a minute, yung landslide na po na yan, andyan po na pinatigil po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat po dahil hindi po natuluyan na natabunan po yung ng lupa yung aming po sinasakyan at kanya-kanya na sama-sama po kaming nakauwi sa aming pong kanya-kanyang tahanan. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat ng kagalingan, sa lahat ng pag-iingat niya po, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. God bless sa pinapalampatan natin po, beloved Sister Christine Colquera. Salamat sa ating malapay noon. At dito na po mga minamahal, nagtatapos ang pagkinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo. At nawa mga minamahal ay hindi lamang po dito mga minamahal sa banal na gawain, malapay tayo ay nag-share ng kabutihan niya mga minamahal. Bagkus saan man tayo mga minamahal, ay lalo nating ipagmalaki ang ginawa ng malapay sa ating buhay upang yung ating mga kapwa mga minamahal na makapakinig natin patotoo, sila rin po mga minamahal ay pagpalain ng malapay noon. Amen.
Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, ay tayo po mga minamahal, tumayong lahat mga minamahal, ating samahan sa mga papuring awiti, iyalan ng kupunan ng kuwar para lamang sa ating mahal na Panginoon. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the mighty, precious name of our dearest Jesus. We, the beloved Jesus Finest Generation Choir, would like to greet our beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeda. A happy birthday in heaven po. We love you and we miss you so much po. Amen. Praise the Lord. Amen.
I'm a little tired of the devil's game, keeping me in bondage through my sorrows and pain. I deserve better, I won't go another day. I'm here to claim deliverance in Jesus' name. Oh, feel the joy of the Lord falling, rest on me. I feel the joy of the Lord delivering me. I feel the joy of the Holy Ghost. He's all over me. I feel the joy, yeah. I feel the joy of the Lord falling, rest on me. I feel the joy of the Lord delivering me. I feel the joy of the Holy Ghost. He's all over me. Now I have royal blood flowing through my veins. I'm a child of the King. I've been buried in His name. There is no devil that can come against me. I've been blessed, I've been bought, I've been set free. Oh, I feel the joy of the Lord falling, rest on me. I feel the joy of the Lord delivering me. I feel the joy of the Holy Ghost. He's all over me. I feel the joy. I feel the joy of the Lord falling, rest on me. I feel the joy of the Lord delivering me. I feel the joy of the Holy Ghost. He's all over me. I have been loose. I've been set free. So pardon me a moment while I have a jubilee. For the joy of the Holy Ghost. He's all over me. Oh, I have been loose, I have been loose, I've been set free. So pardon me a moment while I have my jubilee. For the joy of the Holy Ghost is all over me. I have been loose, I've been set free. So pardon me a moment while I have my jubilee. For the joy of the Holy Ghost all over me. For the joy of the Holy Ghost is all over me. For the joy, yeah, joy of the Holy Ghost is all over me. For the joy, yeah, of the Holy Ghost is all over me. I've been set free, so pardon me a moment while I have a jubilee. For the joy of the Holy Ghost is all over me. I have been loose, I've been set free, so pardon me a moment while I have a jubilee. For the joy of the Holy Ghost is all over me. Oh, I have been I've been set free. So pardon me a moment while I have a jubilee. For the joy of the Holy Ghost is all over me. The joy
by the devil too long. We're gonna tear that devil's kingdom down. What he said was his, church, has been ours all along. But today, we're gonna tear that devil's kingdom down. We're going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Sing it again. Going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Listen, we got to be strong. We've got to be bold. We're gonna reclaim everything devil is stolen. Come on, church. Going up to the high places. Going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. You know the church today is engaged in spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You're either in the devil's side or you're in the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ has won the ultimate victory in a Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus has purchased for us at the Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our community. These are things the devil has stolen. But as the army of God, we're taking it back. Amen? Are you with me? Are you with me today? Are you with me right now? Well, let's go up to the highest place and tear the devil down in Jesus' name. Going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Going up to the high places. Going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Listen, we've been deceived by the devil too long. What he said, what he has been ours so long. Going up to the high places. Going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. We're gonna pull down the altar. We're gonna tear down the wall. We're gonna raise up the banner of righteousness and declare that Jesus the Lord of all. We're going up to the high places. Going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Tell me, whose report will you believe? We shall believe the report of the Tell me, whose report will you believe? We shall believe the report of the Tell me, whose report will you believe? We shall believe the report of the Oh, his report says I am healed. His report says I am filled. His report says I am free. His report says victory.
There'll be good report, will you believe? There'll be good report, will you believe? We wanna know, good report, will you believe? If report says I am healed, if report says I am healed, if report says I am free, if report says victory. Are you healed? Yes. Are you free? Yes. Have you got the victory? Yes. Are you healed? Yes. Are you healed? Yes. Are you free? Yes. Have you got the victory? Yes. Whose report will you believe? We shall believe the report. There'll be whose report will you believe? We shall report. There'll be whose report will you believe? Whose report will you believe? People sing a song to the Lord of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. A joyful noise, all ye people, sing a song to the Lord of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. Worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord, let's magnify His name. Worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord, let's magnify His name. All you people, sing a song to the Lord of His goodness, of His faithfulness. Make a joyful noise, sing a song of His goodness and His faithfulness. Come and worship the Lord, praise His holy name. Come on and worship the Lord, let's magnify His name. Worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord, let's magnify His name. We are serving a sovereign God. He made Himself available for us. Let's call Him today. Hallelujah. You believe, oh, the Holy Ghost, come out and tell Him what you want. When darkness comes your way, call Him out. The Lord will brighten up your day. When darkness comes your way, the Lord is always there.
Praise His name, I just can't stop. Praise His name, Jesus. Can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, Jesus. His name is Jesus. He's the King of Kings. He's the Lord of my heart. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah, Jesus. Can't stop praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, Jesus. Can't stop praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name. Hallelujah. The name above all names is Jesus. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. King of kings, J-E-S-U-S, J-E-S-U-S, King of kings, Lord of lords, Jesus, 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 my healer, my comforter, my friend, my savior, redeemer, my king, my master, deliverer, my God, Jesus, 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 hallelujah, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't. Hallelujah, hallelujah. Can't stop.
is His name, I just can't stop. Praising His name, Jesus. Hallelujah. Can't stop. Praising His name, I just can't stop. Praising His name, I just can't stop. Hallelujah. Hallelujah. Can't stop. Praising His name. Hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. I heard my friends describe the holy city with streets of gold and pearly gates and mansions everywhere, where flowers never fade nor lose their beauty. A treasure to behold beyond compare. They tell me that there be no tears for sorrow. That's a man and suffering, and golden skies are blue. And if you ask me why, I really wanted heaven. There's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see Him smile and say, oh God, what a day it's gonna be. I want to feel His strong and loving God to hold me by His side and to be with Him throughout eternity. Just to be with Him is heaven enough for me. They tell me that there'll be a great reunion with family and long lost friends and some I never knew. And if you ask me why, I really wanted heaven. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There's only Sabah
piling natin siya, kailan pa ba? At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. Sabi nila, kay ganda raw ng langit. Patuloy natin na banal na presensya natin, banal na minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bulaklak ay hindi ko mapumas. Kagandahan nito'y walang wakas. Sabi nila wala nang kahirapan, pagdurusa at hinagmis ay mapaparang. Kaya ngayon kami dumadalangin sa Panginoon, ito ang aking hiling. Ang magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya, kailan pa man. At magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya, kailan pa man. Ang makapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya, kailan pa man. Oh, magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa at sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya, kailan pa man. At magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya, kailan pa man. At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord.
from the bottom of my heart. Hallelujah. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet word. I share before you, so I will never adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Amen. Hallelujah. Thank you so much, dear God. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, walang Panginoon. Tunay yung pagmamahal, pagkalinga. Hallelujah. Aming kang sinasamba ni Lord, ang ating pinasalamatan sa lahat ng mga biyayang patuloy naming tinatamasa. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati ay tanging sa iyo lamang minalay. Thank you, Lord, for everything. There is Jesus. God bless you, choir. God bless you po, minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang di tayo niya binibigo sa araw na ito. Amen. Talagang ating pong inaalala ang kapanganakan ng prophetess. Ang ating minamahal, kagalang-galang na Assistant Pastor, Lina Kumon Almeda. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Talagang rin siya palagi maminamahal upang tayo po ay talagang ipagkausap sa ating mahal na Panginoon sa tuwi na ang mga anak ng Diyos sumasamba sa ating napakabait na Diyos ay bumababa ang kanyang napakatamis na presensya. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba ay muli natin pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories. We treasure, hallelujah, ang lahat mga minamahal na mga iniwan sa atin na talagang habilin ng ating dearly beloved and honorable assistant pastor, Lina Kumon Almeda. At atin pong binabati ang lambuting mga anak, mga manugang, ating mga pastoral workers, ating mga beloved elders, sa lahat ng ating mga beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook, minamahal mga kapatiran, good afternoon po sa buong Pilipinas at buong mundo. Ang pinakamataas na papuri muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At maminamahal, nasa piling na ng ating malapayating beloved and honorable assistant pastor, pero hindi natin kinakalimutan, ating tinitreasure ang kanya pong talagang iniwan sa atin ng mga ligasiya. Amen. Kaya kahit nasa piling na ng ating mahal na Panginoon, siniselebrate natin ating pinapahalagahan ang kanyang kapanganakan. Happy birthday po sa ating dearly beloved and honorable assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Diyan sa dako ng kalangitan, nagpupunyagi ang mga anak ng Diyos. Tayo po minamahal, narito na sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay, gaano ito kahalaga. Amen. Amen. Lahat ng hindi nagsasawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Ang mga bagay na ito hindi kailanman mapagsawaan dahil dito na po muli nakangiti ang mga anak ng Diyos sa pinagpapalang lubos. Amen. Amen. Pag ito na po ang napag-usapan, sabi ng mga bilang, Kabanatang 14, talatang 28, sabihin mo sa kanila, ako'y buhay, sabi ng Panginoon. Tunay na kung paano ang sinalita ninyo sa aking pakinig, ay gayon din ang gagawin ko sa inyo.
Pag sinabi nating pinagpala, pinagpala. Kapag tayo nagtatapat tayo. Palakpakan natin ang ating malapan. Pag sinabi natin, mayroon tayong mga pagpapala. Amen. Amen. Ating pangatawanan yan. At huwag natin maminamahal bibiruin dahil Diyos mismo ang nagwika niyan. Sinabi diya maminamahal, ulitin ko po sa wikang Ingles, say unto them, as truly as I live, saith the Lord, as ye have spoken to mine ears, so will I do to you. Kaya maminamahal, kung ano daw po ang mamumutawi sa ating bibig, kung ano daw po ang lalabas sa ating mga bibig na ito daw po yung mangyayari. Kaya pag sinasabi mong, ang dami kong pagpapala, marami talagang pagpapala. Pero kapag sinabi kong, wala akong pera, wala akong pagpapala ngayon, mag-ingat ka. Dahil sinabi rito sa ating binasang talata, mangyayari yan sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Dito sa Malakay, chapter 3, verse 7, 8, 9, 10, and 11, sinabi rito, mula na makarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin. At hindi niyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sabagat inyo akong ninanakawan sa mga tuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan at aking sasawain ang mga mananakmal dahil sa inyo at hindi nasisirain ang mga bunga ng inyong lupa ni malagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito maminamahal ating binasa, hindi po ito haka-haka. Hindi po ito sabi-sabi lamang. Amen. Ito po'y katotohanan. Amen? Amen? Ito po'y katotohanan in the sense na ang ating pinag-usapan po rito ay yung ating mga pag-aari, yung ating pong mga assets, lahat ng anong mayroon tayo, kinikita araw-araw, kinsinas katapusan, ito may lingguhan, amen, ito may mga bunga ng ating pinagpagalan, mga lupain na ating tinitel, mga nangingisda dan sa karagatan, mga namamasada, anumang ating ginagawa. Ang sabi rito, maminamahal, sa Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, ito'y pag-aari banal sa ating mahal na Panginoon. Ating nabasa dito na kapag hindi ka nagbibigay ng iyong ikasampung bahagi at handog, ang turing sa iyo, ang turing sa akin, ang turing sa ating lahat, mga magnanakaw. Masakit na salita pagsabihan tayong magnanakaw. Pero ito yung term na ginamit para maantig ang ating mga puso na napakahalaga nitong pagbibigay ng may katapatan. Dahil lahat ng anong mayroon tayo ngayon, ito'y ipinagkatiwala lamang sa atin. Amen. Amen. Alalahanin natin maminamahal, ang sabi ng Biblia, lahat in the beginning, the Lord made the heavens and the earth. Amen. Amen. And all the things that are therein, ang sabi ng Biblia. So, anumang ating nakikita, anumang mayroon tayo, sino man tayo, ang ating hininga, ang ating kalusugan, kalakasan, iyan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Bilang mga pag-aari ng Diyos, mayroon din siyang pag-aari sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Anumang mayroon tayo, ang tinatawag dyan ay ikasampung bahagi at mga handog, kinakailangan, ang sabi ng Biblia, dalhin natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Amen. Amen. Mula nung itinatag ang ministeryong ito, way back 1975 up to the present, we're almost 50 years in existence. 50 taon na po tayo. Tunay na napakakaunti nagsimula
Sa mag-asawa lamang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, kanilang 12 siblings, may mga manggagawang naligtas, may mga kapatiran sa may Ordoha. Paano ito na-multiply at nakarating dito sa ating lugar? Isa tayo sa pinagpala dahil may mga naunang Kristiyanong naging matapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang araw nagkwento ang ating mahal na ebanghelista, ating mahal na pastor. Sabi niya isang araw, si Kernel Delpin, nagulat siya dahil nakumbinsi siya na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Pati mga biik maminamahal, daladala ng bunga, anak ng kanyang mga pinalalaki na mga babuyan. Dahil retirees na po siya, retired na po. Kandong-kandong niya, dinadala sa pastoral. Tawa ng tawa ang ating mahal na pastor. Ang sabi niya, kung hindi totoo ang pagbibigay, itong militar na ito, paano siya makumbinsi? Gaano katotoo ang pagbibigay ng may katapatan? Kaya, alam niyo maminamahal, ang dami pong mga Kristiyano na dati-rati walang-wala, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga problema. Sabi nga ng ating mga narinig na mga patotoo, butas-butas ang mga tahanan, napakaliit. Pero nung sila'y nagpasimula na sumunod dito sa ating pinapaliwanag tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo na pagbibigay na ikasapong bahagi tandog, nung sila'y sumunod, pinagpala sila. Pinagpala tayo. Kumusta sa mga hindi? Ilang taon ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon? Naging questionable sa buhay mo hanggang ngayon. Hand to mouth ka pa rin. Bakit kaya? Anong problema? Alam niyo ang pagbibigay, maminamahal, hindi po sa mayroon at sa wala. Naalala ninyo yung babaeng balo sa Marcos 12? Amen? 41 hanggang 44. Ang babaeng balo na ito, maminamahal, ang ating matingnan, paulit-ulit na nating binasa ang mga talata na yan. Ang tinitingnan ng mahal na Panginoon dyan na pagbibigay, yung may kalidad na pagbibigay, may quality. Hindi sa laki at hindi sa liit. Nakita niya, maminamahal, tinawag ang mga apostol niyang sabi niya, halik kayo, tingnan niyo itong babaeng balo kung paano magbigay. Lahat pinakita niya, maminamahal, ang mga mayayaman, kumakalansing pa. Ang lalaki, dadaang libo, lilibuhin, daan-daan. Pero yung babaeng balo, nagbigay lamang ng 2 lipta na 1 bilis, ang sabi ron. Maring 2 pesos, $2. Ano mga equivalent yan nung unang panahon? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang babaeng balong ito ang nagbibigay ng higit sa nagbibigay dito. Anong makikita natin doon, maminamahal, na pinipicture out ng ating mahal na Panginoon? Ang babaeng balo, nagbigay ng lahat kahit ang kanya nang ikinabubuhay. Maaring sa kanyang kinabukasan, wala na siyang makain. Lahat nga ibinigay niya. So, nagbigay siya ng may kalidad. Nagbigay siya, maminamahal, hindi kagaya ng mga mayayaman, hindi kagaya ng mga ilan na nagbibigay, maminamahal, ano lang mabunot ng kanilang bulsa. Hindi sumunod sa pamantayan. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon na pagbibigay, nasunod mo ang pamantayan ng iglesyang ito na itinuro ng kanyang propeta. Ang 10% na tinatawag na tithes, tumbasan mo ng another 10% na tinatawag na handog, 20% pinaka-minimum, pinaka-mababa. Dahil sinabi din naman ang Biblia sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang utos na malapayan, tuparin ninyo, gawin ninyo, at gawin din naman ninyo ang sinasabi ng aking mga propeta. Ang sinabi noon, kapag ginawa mo ang sinabi ng propeta ng Diyos, ye shall prosper. Ikaw ay uunlad, ikaw ay pagpapalain. Amen. Amen. Nung ginawa natin ito, lahat ng mga tumutupad, lahat ng sumusunod, mula pa sa Paul, na maligtas ka, maligtas ako, maligtas tayo. Nung ginawa po natin ito, tingnan niyo ang ating buhay. Nung araw, maminamahal, ako'y tinatawanan ng aking mga kapwa manggagawa. Pati ang ating mahal na pastor. Sumusunod ako sa ating beloved pastor, beloved Mama Dear. Pari-pariho ang mga sakyan, mga sikanhan. Mga sikanhan nilang sasakyan, yung mga club wagon.
Itong kagaya ng Club Wagon natin diyan sa kanan, facing the stage. O kaliwa, facing the stage. Ako'y may buksol na luma. Bigay ng uncle kong Amerikano. Ang makina doon ay 2R, 5R na Toyota. Pag sumusunod na ako, siyempre, American car, ang sinasakyan mo, Toyota na makina, naiiwan ako dahil nasisira yung makina. Bago ako makarating sa Amoranto, minsan patutuo na dahil sirang-sira. Talagang kinakailangan paandarin pa ng mga mekaniko. Isang araw, sabi ng ating assistant pastor, Papa, kawawa naman si Boboy, sumusunod sa atin. May sasakyan niya. Pupugak-pugak. Ayan, tumitirik na naman. Hanggang ngayon, wala pa. Sabi ng malapastor, huwag kang mag-alala. Darating ang araw, pagpapalain ang lahat ng mga manggagawa. Mga manggagawa, magkaroon ng mga bagong sasakyan. Ang sabi ng ating malapastor, ang pastoral natin, magiging garahian na lamang yan ng mga sasakyan ng mga manggagawa. Imagine, maminamahal. Sinabi ng propeta ng Diyos, 1990s, asayin ako dyan sa Pampanga, unang-una kong natikman ay bumili ang ating mahal na pastor ng FX, yung bagong-bago talagang FX, pinagamit sa amin sa Pampanga. Sabi ko, hindi na ako titirik nito, kahit saan pupunta ang mahal na pastor, makasunod na ako. Pag tinawagan ako sa Bataan, pupunta kami ng Bataan, makakarating na ako. Alam niyo, maminamahal, lagi kong iniisip ang tinuturo ng propeta ng Diyos. Magtapat ka lamang. Magtapat ka sa pagbibigay. Dahil hindi ko mo manggagawa, maliit lang yung tinatanggap namin. Nung araw, 1986, nung masave ako at maging manggagawa, ang aming blessing, 5 piso. Kuhaan mo ng tithes and offering piso, 4 na piso na lang ang matitira. Pagbaba namin kay Mang Jo, bibili kami ng sabon, Colgate, soft drinks, at ano pa man, pagbalik namin, zero balance na. Mag-antay na naman kami pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo. Dahil ang aming blessing, 5 piso. Pero ngayon, ang blessing ng mga manggagawa, pinakamababa, 500 isang linggo. Imagine yun, pinakamababa yun. Ewan ko, kung natuto silang magbigay, natuto tayong magbigay. Alam niyo, maminamahal, nag-provide ang mahal na Panginoon, mga sasakyan, hindi na mabilang, pastoral pa lang natin, punong-puno na ng sasakyan. Bakit? Pangako yan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Uberte ka ng masaganang pagpapala, masasalo mo lahat. Yan ang pangako ng mahal na Panginoon. Kumusta tayo? Hanggang ngayon, nakikisakay pa rin ba tayo sa masakyan ng pastoral? Wala pa rin ba tayong mga sariling sasakyan? Pangako ng Diyos, magtapat ka kapatid. Ibigay mo yung pag-aari ng malapit ka 10 bahagi tandog. Pasaganain ka, pagpalain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mga basuriro natin na mga kapatiran sa Maynila, ngayon pabalik-balik ng Amerika, ng London, dahil sa pagbibigay. Yung isang nakikisakay lang sa pastoral, maminamahal, papuntang Amoranto, pinagkatiwalaan ng isang mayaman din sa General Santos City, ng mga basnig. Pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, sinunod ko lang, lagi kong sinubaybayan ang sinabi ng propeta ng Diyos, maging matapat ka lamang sa pagbibigay mo ng 10 bahagi tandog. Ikaw ay pasaganain ng mahal na Panginoon. Dahil kung hindi, sinabi mismo ng 9, a curse if you will not obey. Ikaw ay sumpain at isumpa pang muli twice. Ye are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Kaya ating minamahal ang mga kababayan, ating minamahal ang mga kapatiran diyan sa dako ng abroad, na mas malaki ang kanilang mga kinikita dahil i-multiply na pagdating sa Pilipinas. Maminamahal, yung ating Central Church, yung ating mga churches sa buong Pilipinas na kung saan kayo nanggaling, huwag niyo yung kalimutan. Amen? Amen? Kung gusto niyong pasaganain kayo, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon dahil masagana na ang buhay ninyo sa inyong kinalalagyan, huwag nating pabayaan. Dahil sain natin sa gusto, maminamahal. Sa kapatiran natin, di ko na babanggitin, sa iba yung dagat. Sabi na, paano yan? Darating na ang araw na ang gagamitin ng mga Kristiyano ay mga QR code na. Mga credit card na lang. Paano na lang daw? Di malalaman na ng lahat
kung magkano talagang kanyang kinikita dahil lahat yan ay papasok sa mga QR code sa church o anong gagamitin ng churches. Ang sabi ko, mapipilitan talaga lahat dahil darating tayo doon kahit anong mangyari. Pero ang mahalaga, malaman man ang lahat kung magkano kinikita mo, magkano binibigay mo, ang mahalaga, naging matapat ka. Dahil ang ating pinag-usapan dito, yung katapatan. Amen. 1 Corinthians chapter 4, verse 2, maminamahal, ayaw ng Diyos ng kanyang mga anak, masumpungan na hindi tapat. Gusto niya, pagtunog ng trumpeta, makasama ka sa rapture of the church. Dahil 3 John 1, 2, sinabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing yan. Physical na pangatawan, palusugin ang physical na pangatawan. Iyong bulsa, palagi ang iingatan, pagpalain. Lahat ng negosyo mo, hanap buhay, pinagkakitaan mo, trabaho mo, pagpapalain ka. Yung pangatlo, ang pinaka-the best, yung even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa. Pagtunog ng trumpeta, tiyak ang iyong kaligtasan. Sasalubong ka sa ating mahal na Panginoon. Magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Yan ang pinaka-the best. Amen? Amen? Alalahanin natin palagi yung aking binabanggit. Amen? Si Sakeo, ang sabi ng mahal na Panginoon, ngayon din dumarating dito sa pamamahay na ito ang kaligtasan. Anong ginawa ni Sakeo? Kalahati ng kanyang kayamanan binigay sa mga mahirap. 4 na beses minumultiply ang kanyang nasingil na kanya pong dinaya. Amen? Amen? So, nasa pagbibigay talaga ang susi ng pagpapala. Magbigay ka na may pananampalataya. Magbigay ka ng may kagalakan. For God loveth a cheerful giver. Amen? Huwag kang magbigay na dahil sa pilitan. Napipilitan ka lang dahil kinukumbinsi kita. No. Nagbibigay ka dahil masaya ang iyong puso na ang pag-aari na ikasampung bahagi tandog ng mahal na Panginoon ay maibigay mo muli sa kanyang banal na gawain. Amen? Amen? Sa ganong paraan, ang sabi ng mahal na Panginoon, the more you give and the more you will be blessed. Sa panukat na isukat, doon ka muling susukatin. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, huwag mag-alinlangan, God will multiply. Amen? Narito ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipagpipri na po yung ating pagkakaloob, dahil na po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus.
Praise the Lord. Atin na pong inaniyahan yung ating mga children's choir. Mga anak, dito na kayo sa harapan dahil suki na namin kayo. Una kayong makakain ng pagkaing spiritual na masarap. Tayo po lang tayo tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Mabilis ang oras. Mag-alas 3 na maminamahal. Ang buong pagkakataon natin pinagkaloob sa ating pinagpalang mangaral. Narito po tayong beloved elder, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin malakas. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang mabanal sa iyong pangalan namin, pinakamamala na Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon, binibigay mo kami sa amin, kami kasama-sama sa pupupuri sa iyo sa buong araw at malapayang. Bamulat sa pandalangin ng aming ginagalang minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ayon po maminamal na mamanggagawa kami kapatawaran. Sa mo kami lusupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnamin na pagkasala ko puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, malapaynon, at sa iyong pag-aaral ng mga salita, lang sa iyong salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang ako sa harapan. Ngunit gamitin mo dahil papalang espiritual sa amin po mami kapatid sa dakong ito, lalo at pumami naman ang mga bisita at beloved viewers. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, ay kumatagas out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo at maupo lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako'y bumabati sa magandang hapon na po. Talagang 20 more minutes bago mag-alas 3. Amen. Talagang napakabilis ng oras pagdating ng linggo mga minamahal. Pero sabi nga mga minamahal, this is the day of the Lord. Amen. Pag sinabing araw mga minamahal, 24 hours yan. Amen. Ibig sabihin, hindi tayo dapat nagmamadali sapagkat ngayon ay araw ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako rin po yung mga bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamalang mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mapagod pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Sabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Kaya kapag tayo na po, sabi nga ng ating beloved daughter, ng ating beloved preacher kanina, grabe. Ang sabi, dapat pagpalakpak, hindi dapat ganyan. Kundi ganun, dapat pagpalakpak. Bakit? Ang pinapalakpakan natin Diyos nandun sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang paglawalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin din pong binabati, syempre, happy birthday in heaven. Ating Les, mga minamahal, na talagang nandyan. Sabi nga, nakikita tayo, waiting for us. Amen? Sabi nga, soon, makikita-kita tayo sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin ating po mga Biblia at ang ating po mga kwaderno. Amen. At ballpen upang ating maitala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating unang talata dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 43, talata ay 16, italon sa 18 hanggang 19. From the book of Isaiah chapter 43, verses 16 and then 18 up to 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Isaiah, ang kabanata po ay 43 at ang talata po ay 16, talon sa 18 hanggang 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Propeta Isaiah sa kabanata 43 at ang talata po 16, ito po sinasabi, ganito ang sabi ng Panginoon,
na gumagawa ng daan sa dagat, ng landas sa mga malawak na tubig. Sa 18, huwag ninyong alalahanin ang mga dating bagay o bulayin man ang mga bagay ng una. Narito, ako'y gagawa ng bagong bagay, ngayon yaoy lalabas. Hindi baga ninyo malalaman yaon. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Grabe, ang dami nating dapat ipagpasala. Grabe ang pagkilos ng mahal na Panginoon. Glory to God lang. Amen. Amen. Kung ikaw kanina ay hindi mo pa naramdaman ang banal na presensya ng Diyos, ewan ko na lang. Amen. Lahat na nakadama ng banal na presensya ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kapag ikaw talaga hindi mo naramdaman kanina, para ka lang nanood ng ganyan, ewan ko na lang. Amen. Maawa ka sa sarili mo. Amen. Dito sa talata, ang sabi diyan, thus saith the Lord, which maketh a way in the sea, and a path in the mighty waters. Remember ye not the former things, neither consider the things of old, because, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Pamagatan po natin ating pag-aralan, Waymaker. Alam po ninyo mga minamahal, pag sinabing Waymaker, alam niyo sa DPWH, meron tayong tinatawag na mga tagagawa ng giya ba? For example, isang place, magkakaroon ng project, lalagyan nila dyan ng isang tanda na kung saan even things that impossible, marami kang kakaharapin dyan. Amen? Ay talagang kailangan mong bilhin, kausapin ng mga tao dyan. Ang dami. But in these things, pag sinabing Waymaker, may mga bagay na akala natin dead end. Amen. May bagay na akala natin wala ng pag-asa. May mga bagay na akala natin, mga minamahal, ito na ang aking huling baraha. Wala ng pag-asa. Kaya that's the reason why, mga minamahal, meron tayong mga kapatid, cancer. 1986, sabi ng doktor, dead. Pero ngayon, buhay pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Because God is a way maker. Amen. Amen. Ang sabi ng talata dito, mga minamahal, I which maketh the way in the sea. Sabi niyan, I make new things and even make a way in the wilderness. Parang gagawin doon, and rivers in the desert. Itong mga bagay na sinabi ng talata, mga minamahal, ito yung mga miracles of God. Ito yung mga himala ng Diyos na saan ka makakita ng ilog sa ilang. Punta ka sa Dubai, punta ka sa mga Islamic countries, mga minamahal. Desert na yan, mga minamahal. Wala kang makita doon ng ilog. Amen. But sinasabi ng Biblia, I can make rivers in the distance. Amen? Mga bagay na imposible, but God is able to do it. Sapagkat God is a way maker. Lahat po na naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, nangyayari ang mga bagay na yan. Katugunan sa panalangin, mga problema natin, akala posible mangyari, mga minamahal, pero natutugunan ng mahal na Panginoon dahil ang mga tao ay nananampalataya sa Diyos. Amen? Ang mga tao, mga minamahal, ay mga mananampalataya. They believe in the power of God. They believe that Jesus is their only hope. Naniniwala sila ng mahal na Panginoong Hesus, siyang kanilang tanging pag-asa. Because after doing everything, ginamit nilang kanilang pinag-aralan, ang koneksyon, ang kayamanan, still wala pa rin kagalingan ng kanilang cancer. And when Jesus was able to transpire in their lives, nung dumating sa kanilang buhay ang mahal na Panginoon, walang ginawa. Pumalakpak lang. Nagpuri sa Diyos. Amen? Pinagtatawanan ng mga mahal sa buhay. Anong nangyari sa iyo? Nabaliw ka na. Pero hindi nila alam, mga minamahal, yung kanilang sinasabing kabaliwan, ito pala yung kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But my dear brethren, mga kapatid, ang sabi niyan,
Pag sinabing having faith, kapag lahat tayo tinatawag ng mga mananampalataya, lahat muna ng mananampalataya sa Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing tayo nananampalataya sa Diyos, hindi lang ito ibig sabihin tayo ay pumupunta sa church service. Amen? Sapagkat ang mga taong sinasabing nananampalataya din sila, pero sa mali, pumupunta rin sa church. Anong pinagkaiba mo? Amen. Hindi ibig sabihin kapag mananampalataya ka na, you're singing worship song, mananampalataya ka na. Amen. Dahil hindi ang pagkanta ang pinahanap ng mahal na Panginoon, kundi yung pasasalamat na nanggagaling sa iyong puso na idinadaan mo sa pagkanta ng mga papuring awit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note hindi ibig sabihin ikaw ay kumanta, tapos na. Kristyano ka na, napalataya ka na. Please take note on this. Amen? Ang ilan mga minamahal, daming alam na kanta. I live for Jesus day after day. Come with me. Akala nila ganun na lang. Hindi nila dinanamdam ang mga liriko ng awitin. Amen? Kaya nakita niyo mga minamahal, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Nakatunga ka lang because you do not understand kung ano mga lyrics ng awitin. Can't stop praising His name. Yun ang sinasabi ng awitin mga, pero ikaw nakaganon ka lang. The reason kung bakit meron tayong mga screen para nababasa natin ang mga lyrics ng awitin. Kapag nabasa mo, maiintindihan mo at pupurihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi porkit may dala ka ng Biblia, Kristiyano ka at mananampalataya ka na. Amen? To others, it's just the Bible. Hindi nila alam ang value niyan. Amen? Hindi ibig sabihin ikaw ay nakabarong o ikaw ay nakadress, kakaputi, ay Kristiyano ka na at mananampalataya ka na. Marami mga Kristiyano nakaputi, pero in doubt sa kanilang pananampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Faith is deeper than those mentioned. Ang pananampalataya is mas malalim pa. Doon sa pagpunta lang sa church, doon sa pagpuri lang, doon sa pananamit ng puti, barong o dress, doon sa Amen? It's more than that. Ang pananampalataya, mga minamahal, ay nagiging dahilan kung bakit ang imposibleng bagay nagiging posible. Ang cancer gumagaling, ang pilay nakakalakad, ang bulag nakakakita. Bakit? You have your faith. Totoong pananampalataya, hindi panlabas na anyo, kundi nandoon sa loob. And it transpires outside. Nakikita yan, hindi mo man ipagsigawan, nakikita nila. Ang Kristiyano ito'y mananampalataya ng mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 17, talata 20, kindly. Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 17, talata 20. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 17, at ang talata po ay 20, ito po sinasabi, at sinabi niya sa kanila, dahil sa kakunti ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito ililipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Alam niyo, mga minamahal, bagamat nandiyan kayo, nandiyan nakaupo, may mga problema ang ilan sa atin. Ang ilan, mayroong mga nandiyan na talagang inaaburido nila sa kanilang buhay. Amen. Whatever problems na yan, mga minamahal. Ang sabi ng talata, mga minamahal, even you have faith like a mustard seed. Alam niyo yung mustard seed, mga minamahal? Yung buto ng mustasa. Ang liit-liit yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pero sabi ng mahal na Panginoon, kung ang pananampalataya mo ay kasiliit ng buto ng mustasa, say unto the mountain, go yonder to the sea, and it will follow. Posible yan. Grabe. Amen?
Amen? Pero sabi ng Biblia, if you have faith, mga imposibleng bagay, kayang maging posible. Ipanalangin mo lahat ng pangangailangan mo. If you have faith, mangyayari yan. Utang ko, brother, ang laki-laki. If you have faith, mababayaran mo yan. Kung paanong paraan, hindi mo problema yan. Maraming kaparaanan ng Diyos sa bawat problema ng isang tao. Amen? Amen? Ang panampalataya mo, may kakayanan ng Diyos tumugon ng iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Because He is a way maker, mga minamahal. The only limit of faith depends on the degree of how you know the immeasurable power of Jesus. Ang tanging limitasyon ng pananampalataya ay depende sa pagkakakilala mo sa kapangyarihan ng Diyos. Kung ang kapangyarihan ng Diyos, alam mo lang na kapag ikaw ay talagang may utang, ang kailangan mo lang, kailangan tumama ako sa loto. Hindi iyon ang kaliit na kapangyarihan ng Diyos. Kapag ang malapay noon, nakita nyo sa mga talata, kailangan ang isda nga, nagbibigay ng pera. Amen? Malapay noon. Ang mapait na ilog, nilagyan na, nagiging mainumin. Imposibleng bagay. Tapos tuturuan mo pa ang Diyos kung paano kapag palay na malapay noon. Huwag mong turuan ang Diyos. Amen. Manampalataya ka na may solusyon ng Diyos sa bawat panalangin na ginagawa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bigyan ko kayo ng sample, mga minamahal. Pagpiliit, tingnan nyo lang, just to make you example of this. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 8, talatay 5 hanggang 8. Isunod ka agad ang Mateo, Kabanata 9, talatay 20 hanggang 21. Amen. Amen. Praise the Lord. Na kayo magkahiyan, mga kapatid. Mateo, Kabanata 8, talatay 5 hanggang 8. Medyo magkulang na tayo sa oras. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay Mateo, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 5 hanggang 8. 5 hanggang 8. Ito pong sinasabi. At pagpasok niya sa Kapernaum ay lumapit sa kanya ang isang senturyon na sa kanya'y namanhik at nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubhang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, paruroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang senturyon at sinabi, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Datapot sabihin mo lamang, sabagat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Palakpakan po natin ang ating malapay. Kindly, Mateo, Kabanata 9, talatay 20 hanggang 21. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9. Ang talata po ay 20 hanggang 21. Ito po sinasabi. At narito ang isang babaeng inaagasang may 12 taon na ay lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Tingnan niyo, mga minamala. Yung una, yung senturyon. Ang sabi niya, pagalingin mo malapay noon ang aking alila. Sabi ng malapay, okay, pagagalingin ko, punta ko. Sabi ng senturyon, malapay noon, huwag na. Hindi ako karapat-dapat puntahan mo sa aking tahanan. Just say the word and my servant will be healed. Grabing pananampalataya yan. Amen. Kung tayo mga minamahal, baka, ay puntahan mo, brother, ilihans mo. Amen. Pero yung pananampalataya mo kasi kailangan ilihans. Di sige, hanggang doon ka. Pero itong senturyon, just say the word, Lord, and my servant will be healed. Degree ng pananampalataya at pagkakakilala mo sa kayang gawin ng Diyos. Napakahalaga. Amen? Yung babae mga minamahal na nagasan. Amen? Ang kanyang pananampalataya, hindi niya kailangan magsalita, hindi niya kailangan magsisigaw. Ang sabi lang niya sa kanyang sarili, mahipo ko lamang, mahawakan ko lang ang dulo ng laylayan ng damit ng mahal na Panginoon. Gagaling ako. Amen!
Nakita niyo yung pananampalataya na yan, mga minamahal? So, walang concrete formula para sa pagpapagaling, sa pagiging waymaker ng mahal na Panginoon. Depende yan sa pagkakakilala mo na kayang gawin ng ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You can see in the Bible shouting David. Jesus, anak ni David. Kailangan magsisigaw. Amen? So kailangan that is the way how they have the faith. So hindi po pwedeng sasabihin ng isang mali kasi ang formula mo. Lahat yan depende sa pagkakakilala mo sa kapangyarihan ng Diyos. At the end of the day, ang sinasabi ng Biblia, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating malapay. Mateo, ang kabanata 9, talata 27 hanggang 29. From the book of Matthew, chapter 9, verses 27 up to 29. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo sa kabanata 9, sa talata 27 hanggang 29. At pagkaraan doon ni Jesus ay sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na nangagsisigaw at nangagsasabi, "Mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David." At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag. At sinabi sa kanila ni Jesus, "Nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito?" Sinabi nila sa kanya, "Oo, Panginoon." Nang magkagayoy kanyang hinipo ang mga mata nila na sinasabi, "Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo." Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. According to your faith, be it done unto you. Amen? Kung ngayon hindi mo pa natatanggap yung ipinapanalangin dahil ang pananampalataya mo hindi solido. Amen? Amen? Kung ngayon, mga minamahal, ang ipinapanalangin mo, hindi pa dumarating dahil nagdududa ka ba sa kapangyarihan ng Diyos. Ibibigay kaya nga talaga ito? Mayroon kaya talaga ito? Hindi pa, practical lang ang buhay. Totoo ba yung sinabi nila sa pagbibigay? Kailangan ko mag-ipon. Ang dami kong babayaran. Ang dami nating rason. But do you really believe and have faith in the words of God? Amen? Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, according to your faith, be it done unto you. So kung sa oras na ito, kapatid, hindi mo pa natatanggap ang iyong mga panalangin, according to your faith, be it done unto you. Pakatandaan nyo, ang pananampalatayang urong-sulong, sabi ng Santiago, hindi aasa ng anumang katugunan galing sa Diyos. Amen. Amen. So dapat ang pananampalataya, tuloy-tuloy. Brother, bago lang ako Ang lit ng pananampalataya ko Hindi pa maraming pananampalataya. Sinong malaking pananampalataya? Amen. Ang kailangan mo lang, mustard seed nga lang Amen? Amen. Pag sinabing mustard seed, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo po, mga minamahal, ay mayroong sinatawag na mustard seed. It is not about the size of the faith. Hindi sa kung gaano kalaki ang iyong pananampalataya, but the quality of the faith. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinag-uusapan ang laki ng pananampalataya. Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, totoo ba, authentic ba, na ikaw ay nananampalataya sa salita ng Diyos? Amen? Pag sinabing authentic, mga minamahal, mamatay sa mabuhay, tuloy-tuloy ang pagtitiwala mo sa mahal na Panginoon. Marami tayong mga kapatid na mamamatay ng alang. Amen? Pero diretso pa rin. Kapis. Glory to God lang. Ating atiles. Sample na natin yan. Gumagano na. Dala na niya yung mga oxygen. Pero hindi tumigil na dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Iyon ang tinatawag na authentic faith. Hindi ka pwedeng galawin ng anuman. Sige na lang. Si Job,
Pinatay ang kanyang mga anak. Namatay, lahat. Dilupyo, tapos yung kanyang kayabatan, ubos. Lahat ng kanyang mga ari-arian nawala. Nagkaroon pa ng sakit mula ulo hanggang paa. Natinag ba yung kanyang maliit na pananampalataya? Ang sabi niya sa kanyang asawa, ay, taklay mo na ang Diyos ba para ikaw matay na? Sabi sa kanyang asawa, hangal na babae. Maglilingkod ka lang ba't magpupuri sa Diyos kapag ikaw ay pinagpala? Lahat ng pinagpala sa namalabay noon, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So kaya tayo nagpupuri lang ba? Dahil pinagpala tayo? May pagpapala o wala, pupuriin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang tinatawag na authentic faith, mga minamahal. Sapat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, maski na anong mangyari, huwag kang tumigil manalangin sa Diyos. Amen. Mukhang matagal na. Mukhang nakalimutan na yata ako ng Diyos. Amen? Mukhang binibilang ko, 2 taon na. 5 buwan na ako nanalangin, wala pa rin Pakibasa. Lucas, Kabanata 18, talatay 6 hanggang 8. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 18. Ang talata po ay 6 hanggang 8. Amen. Sabi, at sinabi ng Panginoon, pakinggan ninyo ang sinasabi ng likong hukom, at hindi baga igaganti ng Diyos ang kaniyang mga hirang na sumisigaw sa Kanya sa araw at gabi, at siya'y may pagpapahinood sa kanila. Sinabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya. Gayon may pagparito ng anak ng tao, makasusumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Amen. Itong babae mga minamahal, walang ginawa. Sabi niya, malapay, ganti mo ako. Sa West, parabola lang naman to. It's a parable. Amen. Sabi niya, ganti mo ako. Sabi ng West, sino ka? Kita kilala. Hindi niya pinapansin. Amen. Pero dahil sa katatawag ng babae, mga minamahal, tulungan mo ako. Sabi ng West, hindi ako tinitigilan ng babaeng ito. Sagutin ko na nga lang, tulungan ko na nga lang. At nakikilig na sa tenga ko Lahat ng mga masisipag manalangin, sumigaw ng praise the Lord. Napapakinggan kayo ng ating mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kapag ikaw ay nananalangin, hindi dumating ang ipinapanalangin, tuloy-tuloy dapat ang panalangin, huwag kang mapagod manalangin. Dahil ang sabi ng talata, mga minamahal, habang ginagawa niyan, sabi niya, speedily. Baka matantagal na. Speedily. Kapag nakita niyang authentic yung iyong paniniwala at pananampalataya sa Kanya, tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. If we talk about how God answer prayers, ubos ang buong araw, puro patutuo lang tayo. Kulang pa. Amen? Amen! Sa totoo lang, mga minamahal. Meron pa nga sinasabi natin, even things that we do not request, God is giving, God is providing. Bakit, mga minamahal? Mabait ang Diyos at alam ng Diyos ang pangangailangan natin. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, huwag na huwag tayo mapagod. Amen? Anumang panalangin mo, bagamat nakikita mo, tatatlo ng hininga ng iyong pinapanalangin, pagaligin mo, mahal na Panginoon, huwag ka pa rin tumigil. Dahil ang mahal na Panginoon, sa bawat panalangin, mayroon siyang katugunan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. I tell you, in every prayer, the answer has no fixed formula. Amen? We can do the same. Amen? But do not expect. Hindi mo alam Sabi ng talata, you do not know. I will make new things. You do not know. Hindi mo alam kung paano katugunin ng Diyos. Sa bawat problema, there are millions solution of God. Amen? Kaya huwag ka mapagod. Sige lang. At kung ano man ang solusyon na yan na binakita ng mahal na Panginoon, discern. Magkaroon tayo ng discerning spirit.
ito na ba mahal na Panginoon ang iyong kalooban? Amen. There times may mangyayari na talagang sisingit ang kaaway. Akala mo, tugon na nung panalangin mo, yung pala makakawala sa paglilingkod mo sa Diyos. Amen? Yung totoong pagpapala galing sa mahal na Panginoon, hindi ka mawawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang pagpapala, maski na milyon-milyon man yan. Amen? Pero ikakawala mo sa paglilingkod, hindi yan pagpapala. Amen? Pero piso-piso man lang yan, pero lahat ng pangangailangan mo natutugon. Hindi ka nagkukulang, tama-tama lang, pagpapala yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, God's timing is always perfect timing. Ang timing ng Diyos, lahat na naniniwala diyan, sumigaw ng praise the Lord. Ang timing ng Diyos, always the best timing. Totoo yun. Kasi alam niya kung ano nang mangyari natin sa atin sa next day, next minute, next second of our lives. Alam na alam niya. Ang kailangan mo lang magtiwala sa Diyos. Amen? Ay, tingnan mo na lang. Bakit? Because He knows what's best for us. Amen? Kaya kapag ikaw ay nanalangin at wala pa, ay, tagal naman. Ay, no, ano ba yaman yan? Maaga nga ako. Talo naman ako ng talo. Huwag mong bilangan ng Diyos. Sa pagtupad mo sa mga utos ng iglesia, hindi yan sa Diyos. Tayo yan ang pinagpapala. Totoo yun. Kaya ikaw, kapag maaga ka, sometimes ikaw ay, mahal na Panginoon, maaga ako ha. Hahanapan mo na ng pagpapalang Diyos. Hindi yun. Kaya ka maaga, sinabihan na dapat maaga tayo. Bakit? Kapag nakapagpuri tayo, iinit ang pananampalataya mo. Makakapagpulingkod ka na mabuti sa Diyos. Kanino yan? Sa atin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. We have all the means na ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya huwag mong hahanapan ng Diyos. Dahil ang Diyos bago mo pahanapin, binibigay na niya eh. Amen? But there are things na akala natin yun ang gusto natin, pero ito pala makakawala sa atin. Kaya hindi binibigay ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng bawat kumakatok, binagbubuksan. Bawat humihingi, binibigyan. Binibigyan ng isda, binibigyan. Hindi isdang hinihingi mo, ahas eh. Madisgrasya ka talaga. Ayaw ng Diyos madisgrasya ang kanyang anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Mayroong question dito, mga minamahal, na napakahalaga. Lahat ng hindi pa inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mayroong question dito sa dulo. Sabi diyan, nevertheless, paki-flash ngayon mga minamahal, Luke 18, verses 6 up to 8, yung last verse niya. Sabi diyan, nevertheless, when the Son of Man cometh, shall He find faith on earth? Tingnan nyo ha. Alam natin ang pananampalataya dahilan kung bakit ang isang imposibleng bagay nangyayari, nagiging posible. Alam natin na sa pananampalataya, tinutugon tayo ng mahal na Panginoon. Alam natin na sa pananampalataya natin, nagiging matapatag ang isang Kristiyano. Lahat ng ating shield, because of our faith, God is providing us those needs. Pero ang sabi ng talata, sa kanya bang pagbalik, shall He find faith on earth? Bakit kaya tinanong yan ng mahal na Panginoon? Amen. Amen. Huwag mong isipin, naisip lang dyan nung nagsulat yan. Nakita nila na sa huling araw, yung mga maiinit na Kristiyanong mananampalataya, unti-unting nawawala sa paglilingkod. Yung isang mustasang kaliit na pananampalataya, pero authentic na pananampalataya, lalo pang nagiging granularized at unti-unting nawawala. Amen? Amen. Anong dapat gawin? We need to grow our faith. Palaguin mo yung kasing liit na mustasa. Anong gagawin mo para ikaw ay lumago? Huwag mong pabayaan ang daily devotion. Huwag mong pabayaan ang magpuri sa Diyos nang naiintindihan ng mga liriko. Hindi lang basta isang oras nga, pero hindi mo naman naiintindihan. Sige lang,
Amen? Amen? Matagal kang napuri, pero hindi mo naman naiintindihan. Kaya nakita mo, hindi pagdaman ng banal na presensya, wala din. Ang sabi na mahal na Panginoon, praise the Lord with understanding. Amen? Sa bawat pagpupuri, dahil bawat awitin na yan, pagpupuri yan sa Diyos. Kaya kapag inaawit mo yan, purihin mo. Amen? Sabi na, tanging nais ko ay pagpunta sa langit. Sinong hindi makakarama ng presensya diyon? Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, unti-unting nawawala yan. Amen? Bakit? Dami kasing trials eh. Amen? Ang daming persecutions eh. Ang daming worldly desires. Nakita ko kasi doon sa internet eh. Ang ganda ng punta ng disco doon eh. Kailan punta muna tayo doon eh. Natapat ng linggo. Natapat ng ay may gawain. Sabi ng pastor, huwag kayong pupunta sa mga bagay na worldly events. Wala naman si pastor eh. Wala naman si preacher eh. Amen? Yun ang dahilan kung bakit yung mustasang kasing liit na pananampalataya mo na authentic, nawawala unti-unti. Kinatatakot na mahal na Panginoon, baka sa pagbabalik niya, wala nang makitaan sa mga mananampalataya. Kaya anong dapat ginagawa natin? Bakit kailangan dumalo ng Miyerkules? Bakit kailangan dumalo ng Biyernes? Bakit kailangan dumalo ng Linggo? Para patuloy kang makapakinig ng salita ng Diyos. Tutubo ang iyong pananampalataya. Amen! Amen! Grow it! Amen! Lahat! Sabi noon, ang salita ng Diyos ay nagpapagaan ng puso, ng kalungkutan, di ba? The law of the Lord is perfect. Huh? Ibig sabihin mga minamahal, nandoon, hanapin mo yun. Yun ang magpapalakas sa'yo eh. Kung nalulungkot ka ngayon, hanapin mo salita ng mahal na Panginoon. Dahil nagpapagaan ang puso. Kung nalulupaypay ka ngayon, hanapin mo ang salita ng mahal na Panginoon. Lalakas spiritual na pamumuhay mo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung mananatili ka, tagal pa naman ang Diyos eh. Hayaan mo na lang muna. Amen? Grow your faith. Huwag mong hayaang mawala. Dahil once na pinabayaan mo yan, kapatid, kawawa tayo lahat. Amen? Maring ngayon, pinagtatawa, hindi naman ito sinasabi ni Brother Jobin. Alala. Basta ang importante, sinabi ko na sa inyo. Kaya maniwala kayo sa hindi, sinabi ng Biblia, mga minamahal, grow your faith. Pagdating mo dito, huwag kang papayag na uuwi, hindi mo naramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Pagdating mo dito, huwag kang papayag ng pinapakinggan mo puro chismis. Ang pakinggan mo ay kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, the reasons kung bakit mawawala yung ating pananampalataya, worldly desires and pleasures it offer. Amen. Ay, masaya kaya. Disco. Amen. Pero kapag napahamak na tayo, doon tayo aaray-aray. Saka tayo babalik, patawarin mo. Amen? Buti na lang, napapatawad ang Diyos. Pero may katapusan ang pagsara ng pintuan ng kalangitan. Huwag kang masyadong pasaway, kapatid, na papatawad naman ang Diyos eh. Sabi ng Biblia, ang totoong binago ng Diyos, pag binago ka na ngayon, born again Christian, hindi mo na binabalikan. Amen? Amen? But, there are times that because of weaknesses, nangyari tayo, ayaw nang nagagawa mo pa rin. Yun ang sinasabi ng Biblia. Daily, humihingi tayo ng kapatawaran. But there should be a struggle para manatili ka dun sa salita ng Panginoon. Amen? Hindi dapat nawawala yun sa'yo. Bakit? Sa paglapit mo sa mahal na Panginoon, dapat ang kalooban ng Diyos, kalooban natin mahal na Panginoon nakikita sa'yo. Amen. Kapag hindi mo inihihingi yung mga nagawang pagkakamali noong nakaraang linggo, maski na anong kilos ng banal na presensya, hindi mo yan mararamdaman. Amen? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginagawa natin mga minamahal? Things we face today that possibly lead to that diminishing faith. Malapit na po tayong magtapos. Kindly, aklat ng Efeso, Kabanata 4, talatay
26 hanggang 31. Last two verses. Efeso chapter 4 verses 26 to 31. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 26 hanggang 31. Ito pong sinasabi, kayo'y mga galit at huwag kayong mga kasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Nibigyan daan man ang dyablo. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa. Bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Sa 29, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Sa 30, at huwag ninyong pigatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Amen. Sa 31, ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at paglilibag ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto niyong manatili yung kainitan mo, mga minamahal? Lahat ng gusto niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi nagmamadali, sumigaw ng praise the Lord. Kasi kapag nagmamadali tayo, hindi na tayo makikinig. Amen. Bahala ka. Amen. Sabi dito, mga minamahal, kayo'y mga galit at huwag kayong magkasala. Sabi ng ilan, ay hindi ako dapat magalit. Amen. Hindi ko dapat pinapalo yung anak ko. Hindi natin sinabing huwag mong paluin. Huwag mong ipagkait ang palo. Pero sa tamang lokasyon at sa tamang rason, ipaliwanag mo bakit siya napalo. Amen. Amen. Sasabihin ng bata, bantay bata, bantay bata. Amen. Pero kapag tinrato mo ng tama yung bata at naramdaman niya na mali ang kanyang ginawa, ipinaliwanag mo, malaking bagay yan sa kanyang kinabukasan. Amen. Amen. Sabi diyan, huwag bigyan daan ang dyablo. Kaya nga hindi po pwedeng try lang eh. Punta muna ako dito, mag-disco na kaya muna ako dito. Amen? Wala. Ano kaya? Sige lang, wala pa naman. Tinry mo, nasarapan ka. Amen? Posibleng hindi mo uulitin yan. Okay naman ito. Amen. Huwag bigyang daan ang dyablo. Huwag makipaglaro sa dyablo. Siguradong isang araw, matatalo ka niyan. Dahil siya, tuloy-tuloy siya. Ikaw, sometimes, wala kang prayer. Amen. Amen. Kaya ikaw bumibigay. Huwag makipaglaro sa dyablo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakaunawa niya sumigaw ng praise the Lord. Anong sabi niyan? Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay. Kapag magsalita ka, mga minaw, tinan niya na, katitibay ayon sa pangangailangan. Take note ha, mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan. Merong mga Kristiyano, sobrang mainit naman todo. Amen. Maski na, tinanong ka lang na simple, rebuke agad. Ako, sabi ng salita ng Diyos. Ay, tisod tuloy. Amen. Huwag masyadong soft lang. Amen. Ang mahal na Panginoon, kapag nagsasabibigay tayo salita ng mahal na Panginoon, siya ang magbabago sa Kristiyano na yan. Hindi ikaw. Wala kang magagawa. Ang tanging ng natin magawa, i-remind siya na mahal siya ng Diyos. Amen? Huwag na. Kasi sometimes, di ba? Sometimes hindi kailangan banat tayo ng banat eh. Di ba? O sample ako kayo, baguhan, naka-shorts, naka-pantalon, nilapitan ng mainit na Kristiyano. Amen. Sister, bawal yung pantalon. Sister, naka-short pants ka. Ikadadalo. Amen. Kung lahat ng naka-short pants ay hindi maliligtas, ubos. Amen? Pero dapat, bakit natin kailangan sabihin na yung short pants, yung pantalon ay hindi kalooban ng Diyos? Basahin mo sa Biblia. Pero in due time, palaguin mo muna yung kanyang pananampalataya. Maramdaman muna niya ang banal na presensya ng Diyos. Para nang saan, kapag naramdaman niya ang banal na presensya ng Diyos, makarinig siya ng rebuke,
hindi niya yan papansinin. Bakit? Mas masarap ang banal na presensya ng Diyos. Malawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang bawat salita, si katitibay. Amen? Amen. Sabi pa dito, huwag ninyong pigatin ng Espiritu Santo. O, anong ibig sabihin pigatin ng Espiritu Santo? Nagkakaroon ng puspusan. Walang butag. Amen? Pagdama ng banal na presensya. Anong gawin mo? Di mo maramdaman ng banal na presensya. Kasi pinagtatawanan mo o minamak mo ang banal na presensya mo. Magbiro ka na sa lahat. Huwag mo imak ang sa banal na Espiritu. Walang kapatawaran yan. Amen? Amen? Huwag mong pigatin. Kapag oras ng panalangin, manalangin ka talaga. Upang sa ganun, ikaw ay lubos sa pagpalain. Ito pa, sabi diyan, lahat ng kapaitan. Si sister, inutangan ako eh. Hindi ako binayaran yan. Kalimutan mo na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Although hindi natin sinabi mangutang kayo. Magtiwala kayo sa ako nga may utang, 50,000. Wala akong ginawa. Binayaran ng Diyos yung aking pagkakautang. Naglingkod lang ako sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ginawa sa akin yan ng Diyos, kayang gawin din yan sa inyo ng mahal na Panginoon. Magtiwala lang tayo. Have faith. Amen? So yung kapaitan, kalimutan na yan. Dahil yan ang papala sa iyong pananampalataya. Yung mustasa na pananampalataya. Sabi diyan, kagalitan. Kalimutan mo na yung ginawa ni brother sa ni sister. Amen. Yung ilan, galit na galit masyado. Makita lang ang laylayan na dami. Ayaw nga makatingin eh. Nandito yung sister, nandito ka. Bakit? Ayaw makita? Huwag ganun. Nawawala. Kristiyano na tayo. Magkakapatid tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Dapat nagmamahala ng mga anak ng Diyos. We care for each other. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang pagkakaalit, ang kadaldalan. Lahat ng hindi na madadaldal ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Brother, ikaw naman, mula kanina, daldal ka ng daldal, di madaldal ka rin. Ang ibig sabihin ng kadaldalan, ito yung pagsasalita ng mga chismis-chismis ba? Amen? Narinig mo dito, ay, sabi ni Juan. Ayan, gulo-gulo na. Amen? Instead na tayo magbigay ng kapayapaan sa iglesia, lahat tayong gumagawa ng away. Amen? Ang Kristiyanong tunay nagmamahalan. Kapag walang away sa Kristiyano, grabe ang banal na presensya ng Diyos. Panamaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag nandun ang away, nandun ang masama ng loob, maski anong para tayo nanghihila ng ng hirap. Bakit? Ang mga Kristiyanong pinagpala, di marunong magtiwala sa Diyos eh. Siniseryoso nila eh. Pinipersonal nila ang laban eh. Huwag mong personalin yan. Ibigay mo sa Diyos. Ang Diyos ay may kapangyarihan, umayos yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Panglilibag ay maalis nawa sa inyo. Ito pa, pati ng lahat ng masamang akala. Merong ilan, natingnan lang ng konti, inaaway ako niya na. Amen? Ang ilan, nasikwag lang ng konti dahil, sumusubra na to ah. Masamang akala. Amen? We jump into conclusion. Yung naggawa sa iyo, wala naman sa isip niya yun. Amen? Mawala yan sa atin. Sa isang taong pure, to someone who is pure, everything is pure. Kulang na palagpag yan. Yung palagpag na malakas, mga minamahal. Amen. So, number 1, huwag mag-testing ng buhay makasalibutan. Pangalawa, huli. Sometimes nakakawala ng ating paglilingkod, yung ating pananampalataya, kapag tayo naiinip na sa sagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Amen? Amen? You remember the King Josaphat? Basahin nyo na lang sa bahay. 2 Chronicles chapter 20, verse 15, tapos italon sa 17 to 21. Si Haring Josaphat, alam natin yan, dinumog maraming kalaban. Dami. Impossible. According to the Bible scholars, one soldier, ang kailangan niyang mapatay para sila manalo ay nasa 3,000. Maski na ikaw ang pinakamagaling, ubus yan, pagod ka na, hindi mo pa nakaihan 100. Amen?
That is according to the Bible. So, napaka-imposibleng talunin ang kalaban. So, the prayer is, we need to win. Urgent. Ano nangyari? Dahil hindi dumating kagad, sometimes natatakot tayo. Sometimes nagagawa tayo ng pakawala. Practical lang ang buhay. Kung yun ang iniisip ni Haring Usapat, sasabihin niya, okay, mag-practice kayo lahat ng espada, mag-practice kayo pumana, para sigurado marami kayong mapapatay. Hindi ganoon ang ginawa ni Haring Usapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng prophet of God, Prophet Jehoshaphat. Siguro basahin natin para ating maramdaman, mga minawa ng salita ng Diyos. Amen. Lahat na may gustong basahin pa natin ito, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Just, mabilis lang. 2 Chronicles chapter 20, verse 15, 17 to 21. Ito pong sinasabi, at kanyang sinabi, dinggin ninyo buong Huda at ninyong mga taga-Jerusalem. At ikaw na Haring Hosapat, ganito ang sabi ng Panginoon sa inyo, huwag kayong mga takot o manglupaypay man dahil sa malaking karamihang ito, sapagkat ang pakikipagbaka ay hindi inyo, kundi sa Diyos. Kayo hindi magkakailangan na makipaglaban sa pagbabakang ito. Magsilagay kayo, magsitayo kayong panatag, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na kasama ninyo, o Huda at Jerusalem. Huwag kayong mga takot o mga lupaypay man. Bukas ay magsilabas kayo laban sa kanila, sapagkat ang Panginoon ay sumasa inyo. At itinungo ni Hosapat ang kanyang ulo sa lupa, at ang buong Huda at ang mga taga-Jerusalem ay nangagpatira pa sa harap ng Panginoon, na nagsisamba sa Panginoon. At ang mga Libita sa mga anak na mga Kotita at sa mga anak na mga Koralita ay nagsitayo upang purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ng totoong malakas na tinig. Amen. Praise the Lord. At sila'y nagsibangong maaga sa kinaumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tikowa. At habang sila'y nagsisilabas, si Hosapat ay tumayo at nagsabi, dinggin ninyo ako, Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo. Amen. Praise the Lord. 21. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsiawit sa Panginoon at magsipuri sa ganda ng kabanalan habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa hukbo at nagsisipagsabi, mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sino magsasabing walang silbi ang pagpupuri sa Diyos? Sino magsasabing walang kalagayan, linggo, miyerkules, bernes, useless yan. Kapag may problema ka na, wala yan. Sino may sabi? Ito, grabe, mamamatay silang sigurado. Paminamahal. Amen? Amen. Pero nung sabi ng Biblia, mga minamahal, napaka-imposibleng panalunan nila ito. Pero sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong matakot, huwag kayong manlupaypay. Pag sinabi panlupaypay, mawalan ka ng pag-asa. Huwag mawalan ng pag-asa. Amen? Sapagkat ang laban sa inyong harapan ay hindi sa inyo, kung hindi sa Diyos. May cancer ka? Sasabihin ng doktor, wala ka ng pag-asa? Huwag ka manlupaypay. Ang laban mo sa cancer ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Amen? Ano mang problema? Utang, hinuhuli ka, makukulong ka na. Huwag kang manlupaypay. Huwag kang matakot. Ang laban na yan ay hindi sa iyo, kung hindi sa Diyos. Palawa po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, mga minamahal, matter of. Sabi ng talata, believe! Manampalataya kayo sa kayang gawin ng Diyos. Manampalataya din kayo sa kanyang mga propeta. Amen. Amen. Anong una? Hindi lang basta puri, hindi lang basta sayaw. Amen? Unang-una, yung pananampalatayang authentic faith na sinasabi. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang ginawa ni Haring Hosapat, sa totoo lang, kanyang kalaban dami, hindi naman sila. Kaya ngayong awitin na natin ba na, lay down the swords. Ibaba nyo yung mga sandata. Ha? At itaas nyo ang papuri sa Diyos. Habang sila mga minamahal ay papunta sa banda doon sa kalaban. March! Nung sinabi ni Haring Hosapat, mauuna yung mga nagpupuri. Pumili siya ng mga pupuri.
Ang mga magpupuri, hindi sila magaling mag-espada. Hindi sila magaling pumana. Wala. Mga ordinaryong mga Kristiyano, ang alam lang, magpuri at magtiwala sa iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung mga mananandata nasa likod, walang magawa. Amen! Amen! Ang nangunguna, yung mga walang pinag-aralan, yung mga mahiyain, pero kapag nagpuri, grabe nang gagaling sa puso, hindi lang sa labi, pero grabing pagpapasalamat sa kapangyarihan ng Diyos. Sila ang mauuna. Amen. Amen. Habang sila'y paparating mga minamahal. Sabi ng awitin, sabi ng aawitin daw nila mga minamahal, praise the Lord for His mercy endureth forever. Grabe! Wala silang gagawin, magmamahal siya. Praise the Lord for His mercy endureth forever. Ganun na gagawin nila mga minamahal. Pero hindi lang kanta, buong pananampalataya. Ganun ang kanilang pinanghawakan. Amen? Sa totoo lang, ang ilan doon, mga minamahal, huwag mong sabing hindi natatakot at ay naku, nandiyan na yung pana. Baka may pana at tatarating na, mamamatay na ako. Mararamdaman, normal na tao yung mga yan. Kagaya mo at kagaya ko. Pero yung takot, natatabunan ng pananampalataya sa Diyos. Pagtitiwala sa kayang gawin ng mahal na Panginoon. Amen? Habang ginagawa nila yan, mga minamahal, hindi pa sila nakakarating malayo pa. Nagbigay ng ambush ang mahal na Panginoon. Doon, sa kalaban, sila, nagtinginan. Aba, sobra ka. Sinimula ng sikwag, na sila nagpatayan. Amen? Nagkakagulo yung kanilang kalaban, nagpapatayan doon. Ang mga anak ng Diyos tuloy sa pagpupuri sa Diyos. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pagdating nila doon, mga minamahal, patay na lahat. Ini-expect nila, ang daming pana, ang daming espada. Pero ni isa, ang sabi ng talata, wala ni isang nakatayo laban sa kanila. Kung itutuloy natin talata, nung bumalik ang mga anak ng Diyos, grabing patotoo sa lahat ng kanilang Huda. Pinatotoo nila. Sa totoo lang, wala kaming ginawa. Nagpuri ka na mabuti ang Diyos. Nagpuri lang kami. Grabing patotoo. Tayo. Ang dami nating nagawang pagpapala sa Diyos. Nakapagpatotoo ba tayo? Ang ilan, sinasarili niyong patotoo. Pero ang dami mong pagpapala sa Diyos. Amen? Amen? Ang dami mong himala. Utang mo na bayaran, hindi ka man lang makatayo. Yung mga kaso mo nalutas, hindi mo man lang may patotoo sa mga Panginoon, hindi ka man lang makapaglingkod. Bakit? You thought ikaw ang may gawa nun. Nakalimutan mo, Diyos ang gumawa nun para sa iyo. Amen? Amen. Akala natin pare-pareho lang? No. Nakakalimutan natin ang bagay na yan. The reason kung bakit easy lang tayo mula kanina, ang ilan. Because we thought we deserve what we have. Whatever blessings na meron tayo, dapat lang. No! Hindi tayo karapat-dapat ni isang kuting na pagpapala. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, sa kanyang habag, pinatawad ka, pinatawad ako, pinagpala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng huling talata, kindly last verse na lang talaga. 2 Chronicles chapter 20 verses 22 up to 24. Amen. Dahan-dahan lang, mga minamahal. Beloved instrumentalists, please. Dito po sa aklang ng ikalawang mga kronika, kabanata 20, tatalata 22 hanggang 24. Amen. At nang sila'y magpasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bakay laban sa mga anak ni Amon, ni Moab, at nang sa bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda, at sila'y nangasugatan. Sapagkat ang mga anak ni Amon at ni Moab ay nagsitayo laban sa mga tagabundok ng Seir, upang lubos na magsipatay at lipulin sila. At nang sila'y makatapos sa mga tagabundok ng Seir, bawat isa'y tumulong na lumipol sa iba. At nang ang Huda ay dumating sa bantayang muog sa ilang, sila'y nagsitingin sa karamihan. At narito,
mga bangkay na nangabuwal sa lupa at walang nakatanan. Amen. Palakpakan natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Hindi alam ng mga Kristiyano kung anong ginagawa ng Diyos doon para lamang pag-ingatan sila. Hindi ibig sabihin na hindi mo naririnig ang Diyos ay walang ginagawa ang mahal na Panginoon sa iyo. For sure, sabi ng talata, pagdating nila doon sa area, wala ni isang nakatayo. Diyos ang gumawa. Never in their mind. Hindi na sinabi ng mahal na Panginoon, bago dumating doon, papatay mo na muna sila at kami darating doon, dapat okay na. Hindi nila nasa isip. Hindi nila alam yun. Ang ginawa lang ng mga anak ng Diyos, nagpuri sa Diyos. Praise the Lord, for His love endureth forever. Hindi mo kailangan malaman kung paano lang lutasin ng Diyos ang problema mo, kapatid. Hindi mo kailangan perfectly, very detailed, kung paano lutasin ng Diyos ang bawat suliranin na mayroon tayo. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, yan ay trabaho na ng Diyos. Ang gawin mo lang, purihin mo at pagtiwalaan ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. Minsan pa mga minamahal. Sing it from our heart. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Second stanza. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived again. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been praise the Lord. Hallelujah! Every breath that I am able, oh, sing of the goodness of God. Mami na mahal, alam ng Diyos ang dahilan kung bakit ang ilan sa atin dumalo ngayon. May mga problema kayo hindi niyo malutas. May mga takot kayo sa buhay. May mga bagay na hindi niyo kayang ganapin. Have faith in Him. Huwag kang mapagod. Sabi ng awitin, sa iyong paggising sa umaga hanggang sa iyong pagtulog sa gabi, hindi napatapos
ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Loobin ng Diyos, hindi tayo masama sa katanungan ng mahal na Panginoon. Sa kanyang muling pagbabalik. Makasumpong kaya siya ng mga taong nananampalataya sa mahal na Panginoon. Marami ang nalalagas. Marami ang nawawala. Marami ang nanlulupaypay. Marami ang dahil sa kung anumang dahilan meron sila, iniiwanan nila ang pananampalataya sa Diyos. Ang sabi ng ating napag-aralan, huwag kang bibitaw. All my life, you have been faithful. All my life, you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able. Isa din po namin na mahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Lumapit tayo sa Diyos. Have authentic faith. Pag tayo nanalangin, mga minamahal, siguraduhin natin ang ating pagkakilala sa Diyos. Walang bagay na napakahirap sa Kanya. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Maging ang aming mga minamahal na kapatid nanonood sa webcast. Maging aming mga minamahal na mga bisita. Alam namin dahilan kung bakit sila nagkaroon ng pagkakataong hanapin ka. Dahil hinahanap at tinatawag mo sila. Sa bawat aming kapatid, walang bagay na nalilingid sa iyo sa kanilang mga pangangailangan. Ang ilang kagalingan ng karamdaman, ang ilang kalutasan sa problema, ang ilan lakas ng loob, ang ilan tapang upang harapin ang katotohanan. Ngunit lahat ng ito'y nanggagaling sa iyo. Sa hangganan amin, wala kaming magagawa. Kami lamang ay nagtitiwala sa iyo. Mahabag ka sa amin, sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeda. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtas. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay bautismo, ay pagsisisi. Lahat magsisi, lahat nagkasala. Kinakailangan humingi ng kapatawaran. Tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4, mga minamahal, bautismo sa Espiritu Santo. Sa ngayon, ang gagawin niyo mga kapatid, pagtanggap sa mahal na Panginoon. Itaas niyo yung mga kamay, pikitan niyo mga mata. Sa ating mga beloved viewers, ipatong niyo kamay sa iyong mga receiver. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Napakahalaga ng aking pagtitiwala at pananampalataya sa iyo. Ako'y nagkasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Baguhin mo ko, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang pumamilal, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan at pinangamamalapays. Narito ang aming kapatid, lumapit sa iyo. Sa kanyang pangangailangan, alam namin walang bagay na hindi mo alam. Lahat, alam mo, Panginoon. Ano man kanilang pangangailangan, tugunin mo sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang kultura ng Kristiyano. Patawarin sila. Sa pandalangin namin gagamit ng mga bingista with Estrada Almeida. Patawarin sila sa lahat ng kanilang mga nagawang pagkakasala. Gawin mo silang tuwing Kristiyano sa isip, sa lahat katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kanilang sampu na kanilang mga sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Amen. At tayo lahat mga minamahal ay ang kinin natin, ang lahat ito'y ating natanggap na kapag tayo na ng palataya. Amen. Kung tayo po'y may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po'y may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po'y may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay sa salita kapag ay maramdaman sa Santong Espiritu. Kami may kapanipalaya sila at nagawa ng kaabsorso sa pandalangin namin gagamit ng mga sa Estrada Almeida. Ayon po ang magagawa aming sama-samang sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19, I commit to us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases and sicknesses, lahat ng mga pagbabasiglas sa panlulupaypay ng mga anak ng Diyos, I commit to us out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po tatapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po tatapos sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joe Ben Ferrer. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa ebanghelyo ng kaligtasan na ating pong napakinggan sa araw nito. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. Wala pong practice ang ating pong mga beloved Jesus Pioneers Generation Choir sapagkat sa darating na linggo, mga minamahal, ay atin pong Holy Supper po, mga minamahal. Amen? Sa ating pong mga minamahal na mga kapatid, amen, sa mga baguhan, amen, lagi po tayong dumalo, mga minamahal, sa gawain ng ating pong pinakamamalaping Jesus upang lumago yung ating pananampalataya. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At patuloy lamang po tayo mga minamahal sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Huwag po tayong umayaw, huwag magsawa, huwag tumalikod mga minamahal, lalong-lalo na po at malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, kung nais nating makatiyak, amen, sa ating kaligtasan, buhay na walang hanggan, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Lagi po tayong dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At narito po, mga minamahal, amen, ang
regular na gawain, mga minamahal. Amen. Pagdaraos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Amen. Ito po, mga minamahal, amen, ay idinadaos sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road. Tuwing araw po yan ng Merkules, amen, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, amen, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga, amen. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, magsisimula ng 9:00 ng umaga hanggang 3:00 o 4:00 po ng hapon. At patuloy pa rin po yung ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 ng hapon po, mga minamahal. Amen. At sa ating pong beloved sister Martha Tamundo, mga minamahal, ang susunod na binyo po, amen, ng Bible study sa Barangay Tubag po, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. Atin pong suportahan, i-follow po yung ating pong Facebook live streaming, maging yung ating pong YouTube channel, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen. Meron po tayong counseling sa nais magpa-counsel. Amen. Lumapit lamang po sa luhuran po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at maging sa ating pong beloved Sister Ate Vineser, mga minamahal. Amen. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer. Amen. Sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen. At manood po tayo, mga minamahal, ng ating pong TV program, PTV 8, PTV 4, mga minamahal. Amen. Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi, hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Amen. Araw po yan ng Sabado. Amen. At, mga minamahal, maghayo po tayo, mga minamahal. Hayuan po natin yung ating pong mga minamahal. Amen. Unang-una, dalhin po natin yung ating mga loved ones sa gawain ng ating pong pinakamamalapay Jesus. Kailangan po tayo magbunga, mga minamahal. Amen. Hanapin sa atin yan ang ating dakilang Diyos. I-share natin yung tinanggap nating pagpapala na libre, mga minamahal, na walang bayang tinanggap natin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po'y tumayo, mga minamahal, at tayo na po'y sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamalapeng Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw nito. At narito po, mga minamahal,